susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod.
Lord. Purihin po ang ating Panginoon sa umagang ito. At tayo po ay na hallelujah. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise God. Bago po tayo mag-umpisa sa ating pong pagpupuri at pagsamba sa ating Panginoon, batiin muna po natin ang bawat isa. Ibigay po natin yung ating pinakamatamis na ngiti. Alam nyo, kahit naka-face mask tayo, makikita sa ating mga mata yung ngiti na nanggagaling sa ating Panginoon. Hallelujah! Magkamayan po tayo. Smile! You look so beautiful! Amen! Thank you, Lord. Sige po, ikot tayo at kamayan natin ang ating mga kapatiran. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. Smile! You look so beautiful! Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. Amen! Tayo po ay manalangin. Hallelujah! Oh, Father God, in the name of Jesus, salamat po sa umagang ito. This is the day that you have made and we will rejoice and be glad in it, oh God. Thank you for your presence in our midst, Father, for you have promised in your word, where there are two or three gathered together in your name, there you are in the midst of them. Kaya hayaan niyo po, Diyos, sa lahat po ng aming gagawin, sa aming pagpupuri, sa aming pagsayaw, Lord, kayo lamang ang aming may taas, kayo lamang ang aming madakila, Panginoon. Ang trono niyo, Panginoon, ito'y maging trono, luklukan niyo, Panginoon, sa aming kalagitnaan, ang aming mga pagpupuri, pagpapasalamat at pagdakila sa inyong banal na pangalan. O Diyos, patuloy po na ihanda niyo ang aming mga puso, hayaan niyo po, Panginoon, ang kapahayagan na nais niyo na matanggap ng bawat isa ay matanggap namin, Panginoon, upang ang tunay na pananampalataya sa inyo ay maging isang matibay na pananampalataya, O Diyos, na magtataas sa inyong banal na pangalan. Samahan niyo po kami. Send your worshiping angels with us, O God. Hallelujah. At hayaan niyo po, Panginoon, na kayo lamang ang siyang maluwalhati. Lord, pinagkakatiwala po namin ang lahat, maging ang inyong anak na gagamitin. Hide him under the shadow of your cross. Let your holy name be exalted in our midst. Thank you, Father. Sa oras na ito, we give you all the glory, the honor, the praise, and the thanksgiving. In Jesus' name, amen. Amen. Hallelujah, hallelujah, O Lord God. We continue, O Lord God, to invite you, O Lord, in this place, O Lord. May you continue, O Lord God, to fill our hearts, O Lord God, with your love, O Lord God. Our minds, O Lord God, with peace, O Lord God. Give us this freedom, O Lord God, to worship you this morning, O Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. There's nothing worth more that can ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Your presence
tasted and seen of the sweetest of love, when my heart becomes free and my shame is undone. In your presence, Lord, as we sing, Holy Spirit, Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for, to be overcome by your presence, Lord. Your presence, Lord. As we sing once again, there's nothing worth more. There's nothing worth more that will ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Your presence, Lord. I've tasted and seen, I've tasted and seen of the sweetest of love, when my heart becomes free and my shame is undone. Your presence, Lord. As we continue to worship Him, Holy Spirit, Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for, to be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for, to be overcome by your presence, Lord. Your presence, Lord. Come on, church, continue to alter your praises unto Him, Lord. Your presence, in your presence, let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory. Yes, this is what we pray, Lord. Let us experience. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your. Oh, let us become. Oh, let us experience the glory of your goodness. Oh,
God, we will continue to worship you in your presence, oh God, in this place, oh God. Amen and amen. Amen. Sino po ang nakatanggap ng pagpapala sa ating Panginoon sa buong linggo to? Amen. Marami man yan, o maliit, o iisa lang, the Lord still deserve all the worship. Amen? Kaya po sa oras pong ito, kung gaano po kalaki o kaliit yung pagpapala na binigay sa atin ng Panginoon, ibigay po natin ang ating the best na worship sa Kanya sa umaga pong ito. For what you've done, I give you praise, for you are able. I give you praise till I overcome. I give you praise when the sun is shining. I give you praise in the dark of night. I give you praise when the battle rages. I give you praise till the works are right. Shout out, the King is among us. God lives here in our praises. Shout out, the King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him in everything. Amen. Ang Lord po. Amen. Ang Lord po, hindi po siya nahiyang pagpalain tayo. Amen. Kaya po sa ating pagpupuri, wag po tayo mahiya. Katulad po ng inaawit natin, shout our praises to our God. Kaya po sa oras pong ito, let us shout our praises sa ating Panginoon. Huwag po tayong mahiya. Let us give our best to our God. I give you praise, for you deserve it. I give you praise for what you've done. I give you praise, I give you praise, for you are able. I give you praise till I will give you all my praise. Praise when the sun is shining. I give you praise in the dark of night. I give you praise when the battle rages. I give you praise till the works are right. Shout out, the King is among us. God lives here in our praises. Shout out, the King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him in everything. Shout out, the King is among us. God lives here in our praises. Shout out, the King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him in everything. Oh, we praise you, Jesus. Heaven's opens as we sing your praise, and angels join us as we praise your name. Heaven's opens as we sing your praise, and angels join us as we praise your name. The shout of the King is among us. God lives here in our praises. Shout of the King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him in everything. Shout of the King is among us. God lives here in. Come on, church, let's declare. Of the King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him in everything. Praise Him, praise Him, praise Him, praise Him in everything. Praise with all your strength. Praise Him, praise Him, praise Him in everything. Praise Him, praise Him, praise Him, praise Him in everything. Excited po ba tayo magpuri sa Panginoon? Amen! Sabay-sabay tayong magpuri! Woo! Come on!
Yes, He is. Yes, He is. God, my Savior. My Savior, God, my healer, God, my deliverer. Yes, He Yes, He is. is. Yes, He God, my is. Savior. God, my Savior. Come on. God, my healer, God, my deliverer. Yes, He Yes, He is. is. Yes, He is. Every praise. Every praise Come on. is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise, Every praise. Every praise. every praise, every praise, every praise, every praise, every praise is to our God. Amen. Hallelujah! Hallelujah! Receive all the praises, Lord. Receive all the honor, the glory. Hallelujah! Oh, let's celebrate the goodness of God. Let's celebrate the power of God. Hallelujah, Lord. Hallelujah! Oh, yes, Jesus. Oh, thank you, Lord. Panginoon, tunay nga o Diyos, lahat, Panginoon, naming papuri ay para sa iyo. Lord, aming mga buhay, ang aming mga puso, Panginoon, na tunay na sumasamba sa iyo, Panginoon. Lord God, sa umagang ito, sa patuloy naming pag-awit, patuloy naming pagpupuri sa iyo, Panginoon. Lord, continue to fall on us, Panginoon. Let your presence fill us. Let it overflow in our lives. Let it overflow in our hearts, Lord God. Let your spirit move in this place, Lord. Oh, yes, thank you, Jesus. Yes, Lord, we enter your presence. We enter, Lord, your holy presence. Hallelujah. Yes, Lord. Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known. Reveal the glory of the living God. Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known. Reveal the glory of the living God. So the spirit of the soul, Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known. Reveal the glory of the living God. we sing it once again. The spirit of the sovereign Lord. Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known. Reveal the glory of the living God. Let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory, let the weight of your glory flow. We sing the spirit. Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known. Reveal the glory of the living God. Sing with all of your heart. The
presence, Lord, reveal the glory of the living God. Let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory. Let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow. Lift up your hearts and sing. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory. Let the weight of your glory fall. We do not seek your hand. We only seek your face. We want to know you. We want to see you. Your glory in this place. Let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory. Let the weight of your glory. Once again, church, we will sing. Let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory. Let the weight of your glory fall. So let the weight of your glory. Let the weight of your glory fall. Enter the holy of holies. I enter through the blood of the Lamb. Yes, we enter. I enter to worship you only. I enter to honor. I enter the holy of holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you holy. I enter to honor. I For your name
enter to worship you only. I enter to honor. Once again we will sing, I enter. I enter the holy of holies. The Lord is looking into our hearts. I enter to God of the Lamb. Lord, we enter. I enter to worship you only. I enter to honor. For we will worship Him. Lord, I Lift up your voice. Lift up your hearts and worship Him. Oh, we worship you, Lord. Lord, I Oh, everything that is breath, let's worship Him. Lord, I worship you. Lord, I Oh, we worship you. Lord, I worship you. Lord, I Oh, we worship you. For your name, For your name is holy. oh, sing your name is holy. Oh, your name is holy, Lord. Oh, lift up your hearts, lift up your praise. For your name is holy. Lord, you are holy. Lord, you are holy. Oh, we will sing for your name. For your name is holy. Sing holy. Sing holy, Lord. Oh, for your name. For your name. For your name is holy. Holy. Lord. Lord, I worship you. Lord, I worship you. Come on, church. Worship the name. Worship the name. Let a fire burn. Lord, I Let a fire in our hearts. Worship the name of Jesus. Give your highest praise. Give your highest praise. Oh, we worship you. Once again, Lord, I worship you. Lord, I worship you. Oh, we worship you. I worship For your name, for your name is holy. sing holy. Holy. Lord, For your name is holy. Sing holy. Holy. Oh, for the last time we will sing for your name is holy. Holy. Oh, praise the name of Jesus. Worship the name of the Lord. The highest praise, the highest worship. Give him all the glory. Give him all the honor. hallelujah. Glory, glory to your name. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Praise his holy name. Oh, you deserve the highest praise. Yes, oh You God. deserve the highest worship. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Yes, oh Lord. Yes, oh Thank God. you, Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord, for your presence, Lord.
We honor your name. We bow our hearts unto you, O God. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Our God is a holy God. He is in the midst of us this morning. Yes, Lord, He alone is worthy to be praised. Thank you, Lord. Let us pray. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we are here, Lord, standing before your presence. Lord, we are here to honor your holy name, to worship you, to glorify your name. Father God, as we come to your throne of grace, Lord, we continuously humble ourselves unto you. We acknowledge, Lord, the fact that apart from you, we can do nothing. This morning, Lord, reveal your deep things upon us. Let your glory surround us, O Lord. Let your spirit fill us this morning. Let the fire of God fill us this morning. Oh Lord God Almighty, thank you, Lord. Our God is a living God. Our God is a big, big God, the controller of everything. Lord, bless this Sunday worship of your people unto you. May your name be glorified, be exalted. We must decrease, but Jesus must increase. Prepare the hearts of your people, O God, to hear your message. We thank you, Lord. I declare that something good, something best is going to happen upon your people, O God. And those who are watching of this FB live stream, Lord God, touch them by your Spirit wherever they are. In the name of Jesus, in the name of Jesus, abutin mo sila, Panginoon. Lord, you are not limited by distance, time, and space, oh God. Yes, ikarabaku prande ke parabakanda. Hallelujah. Lord, salamat po dahil may nangyayari na sa spiritual world at magaganap ito sa natural world. Receive all the praises, Lord, the highest honor and glory, Father God. In the mighty, mighty name of Jesus, this we pray. Everybody says, Amen. Malakas na palakpak sa Diyos na buhay. Sige po, yung best clap offering natin kay Lord. Hallelujah! Yes! Clap your hands, all you people of the Lord, and shout unto God with a voice of triumph. Hallelujah! For the Lord is good. His mercy endureth forever. Yes, sa karabakanda. Hallelujah! Oh Lord! Amen, amen. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah glory come down. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah glory. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. It's the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory. Release the fullness. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory. Release the fullness. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Amen. One more clap offering to our God. Hallelujah. Amen. You may be seated. Makakaupo na pong lahat. Praise God. Amen. Amen. Glory be to God. Parang ayoko na po sanang umalis sa pagsambat, pagpupuri kay Lord. At alam ko na bless na tayo ng presensya ni Lord. At handang-handa na ang puso ng bawat isa to hear the message of God. At bago po tayo dumako sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos,
Gusto po nating welcome ang ating mga kapatid mula po sa Batulao, Batangas at Calaca. Narito po sila to witness. Sige po, palapakan natin ang Panginoon. Tumayo po saglit yung ating mga J Blue family from Batangas, Batulao. Sige po, tayo kayo. Ayan, palapakan natin ang Panginoon. They are here to witness our ordination sa ating pong pastor ng Batangas. Ano po, mamaya. At thank God, narito rin po ang ating mga kapatiran from Sagana. Tayo ang mga taga Sagana, J Blue Sagana. Ayan, palapakan natin ang Panginoon. To God be the glory. At syempre, ang ating pong Pastora Rion ng Camellia. Palapakan natin. Tumayo po ang mga taga Camellia. Ayan. Amen, amen. Engineers, architect. Ayan, thank God. Praise the Lord. Amen. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. Thank God for His presence. Amen, amen. Ayan. Sige po. Amen. Sige po, yung kompleto na po ba? May mga nakaupo na? May mga bakante pa po dyan. Ayan, no? Standby lang po yung ating buong music team. At mamaya po, kung papaanong ang Holy Spirit ay kumikilos na makapangyarihan sa ating panimula, mas grabe po ang gagawin ng Banal na Espiritu mamaya sa buhay ng bawat isa sa atin. Handa po ba tayong tumanggap ngayong umagang ito, no? Ng apoy, ng presensya ng Diyos. Amen po ba? Amen. Sige po, tayo dumako na ngayon sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. There's a time for everything. Kaya po, bilang paggalang sa ating Panginoon at sa Kanyang salita, tumayo po tayong lahat. Let's open our Bible in the book of Leviticus chapter 9, verse 9 to 13. Ayan. God said, command Aaron and his sons. Sabi niya kay Moses, this is the law of the burnt offering. It is the burnt offering because of the burning upon the altar all night unto the morning, and the fire of the altar shall be burning in it. And the priest shall put on his linen garment, and his linen breeches shall he put upon his flesh, and take up the ashes which the fire had consumed with the burnt offering on the altar. And he shall put them beside the altar. 11. And he shall put off his garments, and put on other garments, and carry forth the ashes without the camp unto a clean place. 12. And the fire upon the altar shall be burning in it. It shall not be put out. And the priest shall burn wood on it every morning, and lay the burnt offering in order upon it. And he shall burn thereon the fat of the peace offerings. 13. The fire shall ever be burning upon the altar, it shall never go out. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng Kanyang salita. Maupo na po ang lahat. Amen. Praise God. Ito po yung panahon ng paghahandog ng mga Israelita ayon sa utos ng Diyos kay Moses na sabihin niya kay Aaron at sa kanyang mga anak na maghahandog sila sa altar. At doon sa altar na yon ay panatiliin po yung apoy. No? Let the fire burning at the altar. Kailangan na po yung apoy doon sa altar ay nagniningning at hindi kailangan siyang mawala. No? The fire, sabi ng verse 13, the fire shall be burning upon the altar, it shall never go out. No? At sa ibang translation, hindi ito dapat mawala at continuously po ito. Tuloy-tuloy na yung apoy sa altar ay naroroon. Hindi dapat mawala. Simula gabi hanggang umaga, ang sabi ng verse 9, kailangan yung apoy naroroon sa altar. At dahil sa paghahandog mo sa altar, kailangan may apoy upang ma-burn, upang masunog yung handog na iniaalay during the time. Sa panahon po nating ito, ano nga ba ang tinutukoy ng Diyos ditong altar? No? What is the altar? Ano nga po yung altar? The fire on the altar. The altar is no other than our hearts. Ang altar ay wala iba kundi ang ating mga puso. This is the altar of God. Kasi sa ating nakalakihan, kinagisnan, ay ang altar ay yung merong nakaludyan, no? Merong nakaupo sa trono,
tapos maglalagay kang kandila, yun ang altar sa ating nakamulatan. Pero mali po yun. Ang altar na wala iba na tinutukoy ng Diyos sa kapanahunan nating ito is no other than our heart. At ang sabi ng Panginoon, kailangan manatili yung apoy doon sa altar dahil doon ay maghahandog kayo, no? Ng susunugin. Kaya hindi pwedeng mawala yung fire. Kaya nga, let us keep our hearts burning. Kailangan panatiliin natin nag-aapoy yung ating mga puso. Alam niyo po, sa huling araw na ito, napakarami ko pong nalalaman at nakikita na dating Kristiyano ay maapoy, mainit na naglilingkod sa Diyos. Pero later on, habang tumatagal, nawawala yung init. Dati very on fire. Pero habang nagtatagal, hindi na on fire, ceasefire na. No? Nawawala ni apoy yung init. No? Kaya napakahalaga po na bawat isa sa atin as a children of God, as a people of God, panatiliin nating nagniningning, nag-aapoy yung ating mga puso. Kaya pagka may nakita kang isang Kristiyano na nanlamig o di kaya tumalikod, bihira ng dumalo, sigurado yung altar niya may problema. Sigurado yung kanyang puso ay merong nakatabing na hindi makita yung glory ng Panginoon. Kaya nga as a one family of God sa ministeryong ito, gusto ng Panginoon na yung altar natin ay nananatiling nagbe-burn. Upang anumang negatibo at pangit na makapasok sa altar na ito sa ating mga puso, hindi siya manatili, masusunog siya. Amen po ba? Kapag pumasok sa iyo ang negatibo, ang stress, ang pride, ang rebellion, ang unforgiving spirit, bitterness, resentment, no, self-interest, yung mga pansariling kapakanan, lahat ng yan masusunog yan pag ang puso ng tao ay nag-aapoy sa pagmamahal sa Diyos. No? Hindi siya magtatagumpay. Pero pag may Kristiyanong tumatalikod, maraming sinasabi laban sa kapwa Kristiyano at sa simbahang kinadadaluhan niya, siguradong ang puso nun pinapasok ng iba't ibang marurumi, ng mga basurahan. Kaya nga po, nagiging contaminate ang buhay ng maraming Kristiyano dahil hinahayaan niya makapasok ang mga pangit at maruruming bagay sa kanyang puso. But thank God, wala dito sa atin noon. Amen po ba? Palapakan nga natin saglit ang Panginoon. Hallelujah! Amen. How the fire on the altar keep burning. Paano bang ang apoy ay mananatiling nagniningas doon sa altar sa ating mga puso? Gaano kahalaga ang altar sa Diyos? No? Sa Lumang Tipan, napakaraming beses, kahit sa Bagong Tipan, na ang Diyos ay lugod na ang mga tao, ang mga Israelita, kailangan silang gumawa ng altar. At doon sa altar na yon, ang gagawin nila, mag-o-offer sila kay Lord, maghahandog, mag-aalay. At susunugin po yun. No? At doon, yung apoy no, o yung usok nun, nagiging isang mabangong halimuyak na samyo sa harapan ng Diyos, no? Sa kanyang pang-amoy. Kaya lugod na lugod po ang Panginoon. Kaya napakahalaga na ang altar sa Diyos, at ito'y wala iba kundi ang ating mga puso. No? Gaano kahalaga ang altar sa Diyos? Dahil ang altar sa Diyos, number one, altar before God is a place of sacrifice. The altar is a place of sacrifice. Sabihin nyo, place of sacrifice. Ang puso natin, ito yung number one tinitingnan ng Diyos, hindi yung background natin. Hindi yung anyong panlabas, hindi yung galing o talino ng tao, hindi yung pinag-aralan o yaman o kasikatan. Ang Diyos laging nakatingin sa puso ng bawat isa. Dito siya nakatingin. Kaya ang altar, ito'y lugar ng pagsasakripisyo. Because no altar, no sacrifice. Pag walang altar, walang handog, walang pag-aalay. No? So we need to build the altar for the sake of sacrifice. Kaya yung mga puso ng bawat isa po sa atin, dapat natin ipakita na, Lord, here I am. Isang bukas na aklat ang aking puso sa iyong harapan, walang natatago kahit isa. Na ang puso nating ito'y gusto ng Panginoon na laging nakaalay sa Kanya, nakahandog. Kasi pag ang Diyos ang pinag-aalayan natin ng puso natin, praise God, ang Diyos, wala magagawa kundi pagpalain ka eh. Kahit humarang pa si Satanas at ang mga demonyo, wala sila magagawa at hindi nila maharangan ang blessing na gustong ibigay ng Diyos sa iyo. Dahil yung altar mo, yung puso mo, tama sa harapan ng Diyos. Ano man ang sabihin ng mga tao sa iyo, negatibo, pangit, siraan ka man, hindi ka madadaig, hindi ka gagante. Mananatili kang silent, no? Dahil alam natin na sa harapan ng Diyos, na ang puso natin, ang ating altar sa Kanya ay tama at maayos. No? You cannot offer any sacrifice to the Lord without an altar. Kaya nga sa Old Testament, only the sacrifice of the flesh pleasing to the Lord.
Sa lumang tipan, di ba, yung mga hayop, yung mga laman, yun ang inihahandog sa dambana eh. At doon nalulugod ang Panginoon. Literally, no? Maging sa panahon nating ito, nung panahon na yun, literal, talagang laman ng hayop. Kaya nga nung si Abel ay mag-sacrifice kay Lord, si Abel nagsakripisyo siya ng laman nung inaalagaan niyang tupa. Yung the best, bahagi nung tupang inaalagaan niya, yung ini-offer niya kay Lord. Di po ba na-please si Lord? Amen po ba? Sa Genesis chapter 4. Pero, nung si Cain ay mag-offer kay Lord, saan ang galing yung in-offer niya ni Cain? Hindi na-please si God, galing sa itinanim niya sa lupa. So, Cain sacrificed from his planted. Pero hindi natuwa si Lord sa kanyang inihandog. Bakit? Because from the work of his hands, no? The hand of man is contaminated. Narumihan tayo dahil nga sa kasalanan. Kaya hindi nalugod ang Diyos sa kanya. So, no work of man can please God. Walang gagawin ng tao o walang nagagawa ang tao na makapagbibigay lugod sa Diyos. Pero, ang Diyos nalulugod lamang sa isang tao kapag ini-offer niya yung dinidemand ni Lord doon sa altar. At ito nga yung flesh sa lumang tipan. Sa panahon nating ito, let us offer our flesh, the work of the flesh, doon sa altar, sa mga puso natin. Nasasabihin natin, Lord, ayoko na ng gawa ng laman na ito. Dahil ito'y abominable sa iyo. Ano yung the works of the flesh? No? Sabi ng 1 John 2:16, for all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, the pride of life is not of the Father, but is of the world. Ito raw po mga gawa ng laman na ito, kataasan, hilig ng laman, no? Hilig na nakikita, yan po'y sa mundo. So kaya we need to bring our flesh on the altar. No? To burn it, to sacrifice it. No? So let us kill all the work of the flesh. Papatayin natin. Di ba yung mga hayop pinapatay, dadalhin sa dambana. Susunugin yon. Kaya nga, sa buhay po nating ito, kailangan patayin natin yung mga gawa ng laman sa buhay natin. Andiyan po ba kayo? No? All the works of the flesh. And God never calling you out without something to do. Hindi tayo tinawag ng Diyos para wala tayong gagawin. Kundi gusto ni Lord na meron tayong gawin. No? God is preparing you always the best. Naghahanda siya lagi ng the best sa buhay natin. Not regular or special, but the best ang inihanda ni Lord. Kasabi mo sa katabi nyo, God is preparing for you. The best. No? Kasi the best anak ka ng Diyos, anak ka ng hari. No? Hindi tayo basta-basta. Sabi nga ni Reverend Ber Santos ng Kalapan, we are not just. No? Hindi tayo basta-basta. No? Kaya tayo ay best kasi our God is a best God. He is an excellent God. So we have to kill the work of the flesh doon sa puso natin. Lord, niaalay ko sa iyo ang laman ng aking puso, ito ang mga ginagawa ko, ang mga gawa ng laman. Anong sabi ng Galatians chapter 5 verse 19 to 21? Hindi maikakaila ang mga hilig ng laman, pakikiapid. No? Kaya walang born again na tunay na anak ng Diyos na nakikiapid. Ibig sabihin, may asawa ka, tapos hahanap ka pa ng isa, dalawa, mga pakikiapid po yun. Kasalanan yun. No? Kahalayan, kalaswaan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot sa isa't isa, pag-aaway-away, pagsaselos, pagkagalit at kasakiman, pagkakampi-kampi o pagkakabahabahagi, pagkainggit, paglalasing, kalayawan at iba pang katulad nito. Muli ko kayong binabalaan, ang gumagawa ng mga ito ay hindi magkakaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos. Kaya ang lahat po ng gumagawa nito, walang bahagi sa kaharian ng Diyos. So thank God, wala sa ating dito noon. Amen. No? Kung meron mang gumagawa nitong nakikisama ka pa sa lasingan, no? Nakikisama ka pa sa mga masamang gawa, kasalanan, no? Hindi dapat ito makita sa mga tunay na anak ng Diyos. Kaya nga po yung altar natin, no? Ito ang kahalaga ng altar sa Diyos. Kaya gusto niyang manatili yung apoy doon sa altar kasi yung altar na yon, lugar yon ng paghahandog, pagsasakripisyo. Kaya our heart is a place of sacrifice. Pangalawa, our altar is a place of sanctification. Ang mga puso po natin, ito po'y lugar ng paglilinis.
Nililinis po ito ng Diyos, pinababanal ito ng Panginoon. Gusto ni Lord na ang mga puso natin sa kanyang harapan ay laging, kumbaga, naka-align, nakaayos. No? Ayaw ng Diyos na ang puso natin ay marumihan kasi our God is a holy God. Andiyan po ba tayo? Amen. Altar is a place where you can find sanctification. No? Nandito yung nililinis ang puso natin. Inaalis ng Diyos yung kasalanan. Pinababanal niya tayo sa harapan kasi our God is a holy God. 1 Peter chapter 1 verse 16. It is written, sabi ng unang Pedro, be ye holy for I am your God is holy. Our God is a holy God. So sanctification means to be made holy. No? Ginagawa niya tayong banal. Dahil ang Diyos natin ay banal eh. Amen po ba? Sanctification, your life begins to change. Pag nalinis ang buhay natin, diyan nagsisimulang binabago tayo ng Panginoon. No? Makikita mo, hindi mang instantly binago ka ni Lord, gradually binabago tayo ng Diyos. No? Kung magpapabago ang tao at handang magpabago. Kasi ang pagiging Kristiyano at born again, hindi ito sa pagdalo lagi sa church. Ang pagiging tunay na Kristiyano ay nakikita sa pamumuhay araw-araw. Maraming sinasabi, Kristiyano ako, born again ako. Pero hanggang bibig lamang. Pero pagdating sa actual, yung araw-araw na buhay, hindi makita sa gawa. Kasi the word Christian, pag inalis po natin yung I-A-N sa huli, natira yung Christ, I am nothing without Christ. Wala tayong magagawa kapag wala si Kristo. Amen po ba? Kaya nga, to be a Christian, to be a religious does not necessarily to be a Christian. Ang pagiging religyoso ay hindi ibig sabihin Kristiyano. Marami nagsasabing Kristiyano ko, pero hanggang nguso lamang. Pero sa puso at gawa ay hindi makita. Sabi mo sa katabi mo, hindi ikaw yun. Hindi ikaw yun. No? Kailangan nakikita sa atin ang buhay ni Jesus. Yung life in Christ. Yung buhay ni Kristo nakikita sa atin sa pang-araw-araw na buhay. Kaya nga, yung altar na yun, ito yung place na kung saan nililinis tayo ng Panginoon. No? Kasi ang puso natin Matthew 5:8. Anong sabi diyan? Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Mapalad ang taong may malinis na puso. Pusong na mapagpakumbaba. No? Puso na nagpapasakop sa Diyos. No? Mapalad sila dahil makikita nila ang Diyos. Kaya when we talk about sanctification, no? Sanctification being set aside for a specific use and purpose. No? Inihiwalay po tayo para sa isang nararapat o specific na paggamit ng Diyos at sa kanyang layunin. Kaya nga mamaya i-ordain po natin ang 2 lingkod ng Diyos. No? Na nakita ko po na hindi sa patagalan, no? Ang paglilingkod sa Diyos, ang pagpapastor sa Panginoon, kahit 5 months in 1 year, pag nagpastor kang totoo, tinawag ka ng Diyos, makikita yung bunga ng paglilingkod mo. No? No? Maraming na pong naglilingkod sa Diyos. Minsan may mga nakausap kami, dahil nga tapos ng Bible school, hindi po tayo against sa Bible school. Katunayan po, nag-aral kami ng Bible school sa Baguio, sa Korea. No? Marami na po kaming mga pinasukan. Pero, may mga tao kasi nag-aral sa Bible school, parang matapos mag-aral sa Bible school, head knowledge na lang. No? Kami, bago kami nag-aral sa Bible school, nung nandun pa ako sa dating church, 15 years ako nagpapastor pa noon sa dati natin, doon kami nag-start pa lang ng mag-Bible school sa Bulacan. No? Kumbaga, nag-start kami sa field, sa ministry agad, sa soul winning, sa evangelism. No? Kasi iba, dahil nag-start sa gustong mindset nila, Bible school, after na makagraduate ng 5 years, may diploma, kadalasan may danger, lumalaki ulo. No? Kakaroon ng spiritual hydrocephalus. Lumalaki ulo. No? Pag minsan may nakausap ako, sabi sa akin, Pastor, nag-Bible school ka ba? Yun agad ang tanong eh. No? No? Hindi yun ang basihan. Ang basihan, sabi nga ni Pablo, ang basihan ng pagsunod at paglilingkod kay Lord, yung bunga ng paglilingkod. Tapos kung nga ng Bible school, asa ng bunga ng iyong pag-aaral ng pagiging pastor. No? So kaya nga, thank God sa ating dalawang i-ordain mamaya, salamat sa Diyos, nakita ko na sa kanilang dedikasyon at commitment, no, ang bunga ng paglilingkod sa Panginoon ay ang bawat isang naririto ngayon. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah! No? Thank God.
So kaya nga, pag sinabing sanctification, it is being set aside for a specific use and purpose. No? Kasi there are many believers are unuseful. No? Are unuseful in the house of God. Hindi nagagamit sa bahay ng Diyos. No? Kaya nga, let us put ourselves into the kingdom of God. Ilagay natin ang sarili natin sa kaharian ng Diyos sa gawain niya. At pag na-discover natin, nakita natin na ang taong ito may pusong pastor. No? Ang taong ito may calling kay Lord. No? At pag binigyan ng break ng ating mga pastora o ng ating pastor, ang taong ito na talagang hindi umaatras, hindi sumusuko, time will come, gagamitin ka ng Diyos. No? Kaya dito po sa ating kalagitnaan, I believe, dahil ang ministry nasa expansion, God will raise up a leader, a pastor who are willing to serve God. No? Tignan niyo nga po katabi niyo, yan, kanan at kaliwa. No? Sabi mo kay Lord, may calling ang Diyos sa iyo. No? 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 May calling ang Diyos sa iyo. No? Iba't iba ang calling ng Diyos. Maring tinatawag ka sa music, ayaw mong paggamit. Tinatawag ka sa evangelism, no? Sa prayer, no? Tinatawag ka sa dance, meron kang kakayahan. No, nahihiya ka lang, no? When God called you, He equipped you. I-equip ka ng Diyos, no? Kaya ganito kahalaga ang altar sa Diyos. Kaya nga sabi niya, kailangan manatili yung apoy sa altar simula sa gabi hanggang umaga para yung iahandog, isasakripisyo sa altar ay masunog. No? At doon sa altar na yon, nililinis tayo ng Panginoon, no? Yung ating mga puso. Thirdly, the altar is a place where you can find your provision. Ang altar ay isang lugar na kung saan makikita mo at masusumpungan mo yung provision. Sabihin nyo, provision. No? Pag may isang Kristiyanong parang maganit ang blessing, parang ang tagal ng blessing, parang hindi siya napagpapala at siya'y laging struggle, parang laging malungkot, parang laging hindi niya maintindihan ang sarili niya, check your altar. No? Yung iyong puso, ang ating puso. No? Pag meron kang nararamdaman na parang may hinahanap ka na may kulang, nag-i-struggle ka, na hindi mo maintindihan, no? Tignan mo. Dahil your altar is a place where you meet your provision. Pag ang puso nating maayos kay Lord, makita mo ang provision nandiyan. Pag sinabing provision, may nakahanda sa iyo ang Diyos, no? Na hindi mo inaasahan biglang may pagpapalang darating. No? May provision. Na kahit akala mo merong pangit na nangyari sa iyo, na merong hindi nangyari maganda, o minsan hindi answer ang hindi nasagot yung iyong mga prayer, no? Pero later on, meron palang the best na naka-ready si Lord sa iyo. Ganun po si Lord. Andiyan po ba tayo? No? No? Gusto lamang ni Lord na yung altar natin ay talagang malinis, dalisay. No? Hindi si Cardo dalisay, no? No? Wala na yon, no? Ayun, no? Ang gusto ni Lord, meron tayong pusong dalisay, no? Pusong naghahanap sa Kanya, no? Sa Lumang Tipan, meron tayo sa example, alam natin ang kasaysayan ni Abraham, no? Tingnan po natin, Genesis chapter 22, verse 1 and 2. Dito makita natin yung provision na ibig ko sabihin. Ano sabi dito? Genesis 22, 1 and 2. And it came to pass, after these things, that God test Abraham and said unto him, Abraham, and he said, Behold, here I am, Lord, narito ako, Panginoon, sabi niya. Now it came to pass, after these things, that God, ano sabi niya? Sabi ni Lord sa kanya, Take now your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah, and sacrifice him there or offer him there as a burnt offering. Sabi natin, burnt offering. Iahandog bilang handog na alay doon sa bundok ng Moriah ang kanyang kaisa-isang anak na si Isaac. No? Pansinin po ninyo, tinest ng Lord si Abraham. Pinapupunta sa bundok ng Moriah para ialay, ihandog, no? Si Isaac na kanyang pinakamamahal na kaisa-isang anak. Saan ihandog? Ano po ang sabi rito?
sa may verse 13. Ayan. Simulan ko po sa verse 7. Basahin ko po yung verse 7. Ha? Tignan po ninyo. Genesis 22 verse 7. And Isaac spake unto Abraham his father. Kasi magkasama na sila doon sa bundok eh. Sabi ni Isaac sa kanyang ama, Father, he said, Here I am, my son. And he said, Behold, the fire and the wood. Narito na ang apoy at ang panggatong. Where is the lamp for a burnt offering? And Abraham said, My son, God will provide. Sabi natin, God will provide. No? God will provide himself a lamb for a burnt offering. So they went both of them together. And they came to the place which God had told him of. And Abraham built an altar. Ayan, no? Every sacrifice na mangyayari, merong itinatayong altar, which God had told him. And Abraham built an altar there and laid the wood in order. And bound Isaac his son, yung tinali na yung kanyang anak, and laid him on the altar upon the wood. And Abraham stretched forth his hand, and took the knife to slay his son. And the angel of the Lord called unto him out of heaven, and said, Abraham, Abraham. And he said, Here I am, Lord. Sabi niya, Here am I. And he said, Lay not thine hand upon the lad, neither do thou anything unto him. For now I know that thou fearest God, seeing thou hast not withheld thy son, thine only son from me. And Abraham lifted up his eyes and looked, and behold, behind him a ram caught in a thicket by his horns. And Abraham went and took the ram and offered him up for a burnt offering in the stead of his son. And Abraham called the name of that place Jehovah Jireh. No? As it is said to this day, in the mount of the Lord it shall be seen. So dito nakita natin na may provision si Lord. Pinaalay ang anak kaisa-isang anak na pinakamamahal. No? Nakita natin si Abraham, hindi siya nagmurmur kay Lord. Sumunod siya sa ipinagagawa ng Diyos, kahit masakit sa kanya. Alam nyo, minsan may mga gusto ni Lord na isacrifice natin sa kanya. Yung loved ones mo, yung trabaho mo, bilang handog sa kanya. Pero pag nakita ng Diyos ang ating pagsunod, hindi matutuloy yan. At sasabihin ni Lord, anak, wag mo na ialay, eto na. May provision si Lord. Amen po ba? No? May provision ng Panginoon. Ayun ang hayop, no? Yun na lang ialay mo sa akin, wag na yung anak mo, no? Kaya sa Diyos, no? Pag nasubukan tayo ng Panginoon sa mga bagay na mahalaga sa atin, pag nakita ng Diyos sa atin na handa tayong sumunod sa ipinapagawa niya kahit masakit ang isang bagay na gusto niyang ibigay natin sa Kanya, kung minsan magugulat ka, no? Binigay mo man kay Lord kahit masakit, pero ang balik nun, 10 doble. Amen po ba? No? So kaya nga po, kailangan nating iayos yung ating altar. Dahil sa altar na yan, may provision si Lord. No? So the altar of Abraham, there God provided. Sa altar ni Abraham, ang Diyos nag-provide. No? Kita nyo, sasaksakin na yung anak Inihiga na sa Isaac Hindi natuloy. Kaya tinawag na Jehovah Jireh. Meaning, the Lord will provide. Kaya sabihin sa katabi nyo, don't worry. Be happy. God will provide. No? Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Magpo-provide si Lord. No? Huwag tayong mag-aalala. No? Sinimula ng Diyos yan Anumang sinimula ng Diyos, tatapusin niya yan. No? Philippians 1:6. No? Nagsimula ang Panginoon, alam nyo, itong lugar natin na ito, dati ito, kawa-kawayan, no? Nababasa kami ng ulan dito, at pinapasok ng tubig ito, no? Pero kadedeclare ko, no? Kahahayag ko ng kadakilaan ng Diyos na mangyayari, darating ang panahon, makikisame, magkaka-aircon, magtatiles, kasi ano lang to dati, lupa, ayun, nangyari pong lahat, no? Kaya nga, hindi tayo dapat manangan sa nakikita. Manangan tayo sa pangako ng Diyos. Pag may vision ka, if there's a vision, there is provision. No?
May provision si Lord lagi. So, anumang sinimula ng Diyos sa mga ministering ipinagkatiwala sa atin, makita nyo in God's time, mapupulpil yan at makikita natin ang glory ng Diyos. Muli natin siya palapakan. Hallelujah! Amen, amen. Ano nga ba yung mga tinest ni Lord kay Abraham during that time? What are the things God tested us before we receive provision? Ano ba yung mga tinetesting ni Lord sa buhay natin bago natin ma-receive yung provision? Si Abraham, tinesting di ba? Tinest siya Pinaaali ang anak, pero dumating ang provision. Number 1, God tests your priority. Tinetest ni Lord yung priority sa buhay natin. Itetest niya yan. Who is your priority? You can never be built an altar of provision if you cannot pass the test of priority. Example, pag Sunday, no? Sino ba ang priority natin? No? Yung lalakarin natin, yung maaring may bisita, pwede mo naman sabihin, ako may Sunday worship kami, sama ka, no? Matin tayo, maganda ro, mabe-bless ka. Talagang pipilitin mo pa siya makadalo kasi priority mo na hindi ka papayag at hindi ka mabubuhay. Kulang ang buhay mo ng isang linggo pag hindi ka nakapunta sa church. No? Yun ang priority. Minsan tinetest ni Lord yan Maraming mga bagay na darating sa buhay natin, no? Bago mangyari yung provision. Kaya nga, ang tunay na may apoy sa puso na nagmamahal na totoo sa Diyos, lalo pag Sunday, hindi siya maaring hindi sasamba kay Lord. No? Yun ang number 1 niya sa buhay. No? Pangalawa, God tests your commitment. No? Tinetest ni Lord yung commitment natin. No? Commitment gives you energy. Pag committed ka, you can do anything. No? Di ba sabi ng awit, through you, I can do anything. I can do all things. It is you who gives me strength. Nothing is impossible. Yan, di ba? No? Magagawa natin ang lahat kasi dedicated ka, committed ka kay Lord. No? Kaya nga si Paul sabi niya, I have kept the faith. I have finished the race. No? And that is commitment. Kaya hindi tayo bibigyan ni Lord, maging si Abraham ng provision, kung hindi siya naging committed sa instruction ni God. Ang instruction, bring your son Isaac into the land of Moriah and sacrifice him there. No? At nakita ni Lord yung commitment niya, yung kanyang committed kay God. No? Kaya may provision. No? Thirdly, God tests your listening ear. Tinetest ni Lord yung ating taingang nakikinig. No? Kung handa tayo makinig sa boses ng Diyos, handa tayo makinig sa instruction ng ating leader, ng ating pastor o ng ating pastora. No? Na kapag meron tayong trouble sa buhay, no? Ang lagi mong nakikita yung goodness ni God, hindi yung pangit, hindi yung negative. Kasi nga, kung minsan may mga Kristiyano, papayagan ng Diyos na may mangyari sa yung negative at pangit, titignan ni Lord, saan ka ba titingin? Ano ba pinapakinggan mo? Yung boses ng tao sa paligid na mga negatibo o yung boses ng Diyos na sinasabing, anak, andito ako, tutulungan kita at palalakasin kita. No? Tinitingnan po ng Diyos yun no? Yung listening ear natin, tinetest po yan. Kaya nga, bago natin ma-receive ang blessing ni Lord, no? Importante yung altar natin, yung ating mga puso. No? Ito'y napakahalaga talaga. No? Nang hinirang ng Diyos si David, hindi naman nakita yung anyo niyang bata pa siya. Ang lalaki ng kapatid niya, mga gwapo, ang tatangkad. Siguro parang ako yung panahon na yun, ano? No? Ayan, tinatatawa ko lang kayo. Ayan, no? Seryoso tayo no? Kasi ang mga kapatid niya, si Abinadab, si Shama, ang lalaki ng katawan, matipuno, pinadaan sa harapan ni Prophet Samuel. Akala niya, ito na hinirang ng Diyos, hindi pala. May isa pa. Pinatawag, nag-aalaga ng pastol si David, batang-bata. At yun, he is a man after God's own heart. Kaya pinahiran siya ng langis He was anointed by God. On that very day, the Holy Spirit empowered him. 1 Samuel chapter 16 verse 13. No? Hinirang siya, inanoint ng oil. So kaya nga, praise God. So God tests our listening ear. No? Tinetest ito ni Lord kung kanino ba tayo makikinig. No? Sunod, God tests your faith. Ayan. Yung faith natin, tinetest ni God. No?
Tingnan nyo si Abraham, tinesting din siya, yung faith niya. No? Faith, trusting God. Ang pananampalataya ay pagtitiwala sa Diyos. No? Kaya sa panahong may kulang tayo, may pangangailangan ka, huwag ka mag-alala. God is Jehovah Jireh, the Lord will provide. Huwag tayong mangamba. No? Di ba tayong mga parents, sino ba nag-aalala? Yung mga anak na maliliit pag may pangangailangan o magulang? Ang magulang. Provided ng parents ang lahat ng needs ng anak. So kaya nga, ang pangako ni Lord, no? He will provide all our needs. No, all, sabihin nyo, all. Lahat ng need natin, ipagkakaloob ni Lord yan. No? Ang importante lamang, your sacrifice has been designed with the promise and provision attached. No? Yung sininasacrifice natin kay Lord. No? Na may provision po yan. Kaya nga every time na tayo ay nagsasacrifice kay Lord ng ating mga puso, ng ating buhay, nagpapalinis tayo kay Lord every time, then and then ang puso natin, Lord, I want a pure heart. No? Kahit nagkakamali tayo, no? Dahil no one is perfect naman talaga sa harapan ni Lord. Lahat tayo nagkakamali. Pero importante, yung lagi tayo nagpapalinis ng puso natin kay Lord. No? Mahalaga po ito. No? Kaya nga ang puso po natin, no? Anong sabi ng ating pangatlo? The altar is a place where you can find your provision. May provision si Lord pag ang puso natin ay talagang laging nakaalay kay Lord. No? Pang-apat, the altar is a place where God reveals Himself. Reveals Himself. Ang altar ay lugar na kung saan dyan nangungusap si Lord. Nagsasalita si Lord dito. No? Hindi lang sa isip, sa tainga, kundi sa puso natin, in our hearts, in our spirit. Nagre-reveal si Lord dyan. No? At dadaling ka niya sa mabuting kalagayan ng buhay na hindi tayo mapapahamak. Si Lord nangungusap po yan . At pag nangusap si Lord at inihayag niya ang kanyang kadakilaan, ang kanyang magagandang plano sa buhay natin at pinakinggan natin, makikita natin ang resulta nito, no? For the benefits of your family, of your future, hindi tayo magkakamali. Kaya walang taong naglingkod at sumunod sa Diyos na totoo na pinabayaan ng Diyos. No? Sa na-witness ko, yung mga dati kong kasamang pastor, yung kilala ni Pastor Rio, yung mga dati naming kakasamang, mga matatagal na, mga pinagpala ng Diyos, ang pamilya at ang ministering pinagkatiwala sa kanila ni Lord. No? Kaya ang isang tao na may dalisay at totoong puso kay Lord, yan na nakakaranas ng langit sa buhay. No? Hindi impyerno. No? May nakikita ako, may mga ilang pastor, mga dati kong kasama, parang kung tignan ko, 68 years old na, pero mga 55 pa lang, no? Merong mga dati nating kasama, parang sobrang antatanda na, nagpapaka-stress sa buhay. Ang paglilingkod sa Panginoon, no? Maging kalmado lang tayo, wag nating damdamin, isipin, no? Ang mga sigalot at problema sa paligid, lalo na kung may makapatirang nakakagulo sa atin, nagbibigay ng pabigat, pahirap, no? Isang tabi natin sila. Gawin lamang natin yung ipinapagawa ng Diyos. Amen. No, lakaran natin yung ipinapagawa ni Lord. No? Upang ang glory ni Lord ay patuloy nating maranasan. Tingnan natin, Exodus chapter 25, verse 22. Exodus 25, 22. Sabi rito, and there I will meet with thee, and I will commune with thee from above the mercy seat, from between the two cherubims which are upon the ark of the testimony, of all things which I will give thee in commandment unto the children of Israel. Kinakausap dito ng Panginoon si Moses na doon sa tent, no, makikipagtagpo ang Panginoon sa kanya, makikipag-communion sa kanya. Sa pagitan ng dalawang cherubims, no, which are upon the ark, na nandoon sa arko. Kaya lahat ng bagay daw na ibibigay ng Diyos sa kanyang kautusan para sa mga Israelita yon. So si Lord nangungusap po yan. Kaya anumang instruction na ibinigay ng ating pastor, ng ating pastora, ibinaba sa buong leadership, no? Direksyon ng Diyos sa atin po yan. Amen po ba? No?
Yan ang direksyon. Kaya nakakatuwa dito sa atin as one family, nakikita sa atin ng love, cooperation, and unity. Kasi isang pamilya tayo dito ng Diyos. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! No? Exodus 29:42. Exodus 29:42. This shall be a continual burnt offering throughout your generations, at the door of the tabernacle of the congregation before the Lord, where I will meet you to speak there unto you. Sabi ni Lord kay Moses, no? Tuloy-tuloy ang inyong pag-aalay, no? Mula sa inyong mga susunod na henerasyon ng paghahandog na susunugin. At the door of the tabernacle of the congregation before the Lord. No? Na kung saan sabi ron, ako ay kakatagpuin ko kayo at magsasalita ako sa inyo. So kaya nga si Lord, nag-speak po yan eh. No? Nangungusap po yan sa puso natin. Kailangan sensitive tayo sa pangungusap ng Panginoon. No? Kaya nga every time na tayo po'y sumasamba kay Lord, binibigyan tayo ni Lord ng tamang direksyon na ito ang awitin mo. Ito ang kantahin nyo. No? Dahil bababa ako sa oras na awitin nyo ito. No? Kaya po kanina kita natin, nagpray na ako, nakatayo pa kayo, pero nilid ako ni Lord na, here we are, standing in your presence. No? At patuloy na ang presensya ng Diyos bumababa. Kaya I saw in my spirit, the clouds of glory ay narito po sa ating kalagitnaan. Palapakan natin ang Panginoon. Kasama natin ang Diyos. No? Our God Almighty is in the midst of us this morning. No? Kaya nga, every time na ang si Lord, pag nangusap siya, siguradong kapag nangusap ang Panginoon sa iyo, ready yung puso natin. Handa tayo na. Ibig sabihin, prepared na ang heart natin. Yes, Lord, I'm here. Ready to hear your message, Lord. No? Kasi God will speak in our hearts. Nangungusap siya sa puso natin. At pag ang Diyos ay nangusap, siguradong maganda ang direksyon at patutunguhan ng pangungusap ng Diyos sa atin. Hindi niya tayo ihuhulog sa balon, hindi kanya ipapahamak pag ang Diyos nagsalita. No? And God speak through sometimes sa kanyang lingkod, sa kanyang mga servants, at minsan sa kapwa mo Kristiyano na nangungusap na pala si Lord, na kaya kanya sinabihan, kapatid, mali yan. Minsan may napapahamak kasi binigyan ng counsel ng pastor o ng pastora o ng leader niya, hindi sinunod, ayun, napahamak. No? Nangungusap na pala si Lord. Pinilit pa rin sundin yung kagustuhan niya. No? Kaya sabihin sa katabi niyo, makinig ka ha. Makinig ka sa paay sa iyo. No? Pag pinapayuhan kayo ng inyong leader, ng pastora, o especially maging ang mga parents, no? Ang mga parents, yan po ay lingkod din ng Diyos. No? Na kapag tayo pinapayuhan, hindi naman tayo papayon, o sige anak, tumalong ka na sa balon, sa ilog, bahala ka na. Hindi naman eh. Anak, eto ay kabubuti mo. Gawin mo ito, sundin mo yan. No? Kaya ang mga anak na pinagpapala, ang mga anak na gumaganda ang buhay in the future, yan yung mga anak na marunong makinig sa magulang. No? Mga anak na sumusunod sa parents. No? Dahil may suklit, di ba, Ephesians chapter 6, na ang mga anak na nagmamahal sa parents, ang mga anak na gumagalang sa parents, nakikinig sa parents, hahaba ang buhay at gaganda ang buhay sa lupa. Praise God. Amen. Pang-apat, panglima na, no? Last. Altar is a place where the fire of God comes down. Ito na po yung last natin. The altar is a place where the fire of God comes down. Ang altar o ang puso natin, ito yung lugar na binababaan ng apoy ng Diyos. Kaya nga nabanggit ko kanina sa ating introduction, pag ang puso ng tao, no, hindi tama, hindi maayos, at hinayaan niya makontaminate ng mga masasama at pangit na bagay sa mundong ito, na naghari sa puso ng tao ang hindi magandang, para naging wastekin siya, naging basurahan siya, in-entertain niya ang mga paninira sa kapwa niya na tinanggap niya, kaya siya, ganun ba si brother, si sister? Kaya pala para katuloy naging basurahan. No? Hindi na muna natin kinausap siya kung totoo ba o hindi. Naniwala na agad tayo. No? So, nakontaminate ka ngayon. So, ngayon, hindi natin, ang puso, ang presensya ng Diyos,
bumababa ito sa isang puso, no? Na bukas sa Diyos. At malalaman mo pag ang Diyos ay sumagot sa iyo, malalaman mo pag ang Diyos ay sumagot sa iyong mga prayer, ibig sabihin, ang puso mo sobrang gaang-gaang, parang walang balakid, kumbaga sa alunod ng tubig ay walang kabara-bara, napakabilis ng daloy, napakagaang ng iyong kalooban, no? Nararamdaman ba natin minsan yon? Amen? Minsan may mga Kristiyano, sabi niya, parang ang bigat ng pakiramdam ko, parang ang puso ko ay parang lumalaki, parang mabigat. Kasi nga marahil baka may unforgiving spirit, no? May resentment, may bitterness, may hatred. Mag-anak po yan no? Magpipinsan yan Unforgiving, resentment, bitterness, envy. So kaya nga, ang altar na ito, bababa dito ng apoy ng Diyos. Literal na apoy ay bababa talaga. At yung inihandog sa dambana, susunugin ng apoy galing sa langit. No? May isa example dito Tignan po natin. Si Prophet Elijah, nagkaroon ng hamunan. No? He challenged the prophet of Baal, mga propeta ni Baal sa Old Testament. No? At ang sabi ni Elijah, kung sino daw ang sasagot sa pamamagitan ng apoy na bababa para tupukin yung inihahandog sa dambana, yun ang totoong Diyos. Kaya ang sabi ng 1 Kings chapter 18 verse 24, sabi ni Prophet Elijah, "Then you call on the name of your God, and I will call on the name of my Lord. The God who answers by fire, He is God." Then all the people said, "What you say is good." So nagdasal na yung mga propeta ni Baal. Naghahandog sila no? Walang bumababang apoy. Pinagsusugat na nila ang katawan nila, sigaw ng sigaw maghapon, wala pa rin nasagot sa tawag nila, sa prayer nila. Sabi naman ni Propeta Elijah, tapos na kayo, ako naman. No? So nagpray po siya. No? Nanalangin si Elijah at sa prayer niya, ang sabi rito, 18:32 o chapter 18 verse 30. Ang sabi rito, "And Elijah said unto all the people, Come near unto me. And all the people came near unto him. And he repaired the altar of the Lord that was broken down." Pinalapit niya yung mga tao, no? At lumapit naman ang mga tao. At bago siya manalangin sa Diyos, inayos niya muna yung altar, no? Yung altar. At doon naglagay siya ng baka, nilagyan pa ng tubig yung gilid ng altar, at nung siya'y magdasal na, ang prayer niya, "Lord, no? Patunayan niyo sa mga taong ito, sa mga Israelita, na ang Diyos ng Israel ay Diyos na makapangyarihan na tumutugon sa iyong lingkod. Ibaba mong yung apoy." At alam niyo, maya-maya bumaba yung apoy mula sa langit. Tinupok yung kanyang inihandog. Kaya yung mga propeta ni Baal, no? Nagyukuan, yung iba naman nagtakasan, pero napatay silang lahat. No? Napatunayan nila na ang Diyos ni Prophet Elijah ay Diyos na totoo. No? Kaya ang Diyos po nating sinasamba sa lugar na ito, He is a real God. Totoo ang Diyos natin. Palapakan natin ang Panginoon. Our God is the maker of heaven and earth. No? He changes the times and the season. Ang Diyos nating sinasamba rito, hindi lamang Diyos ng kasaysayan, kundi Diyos ng karanasan. Nararanasan ng Diyos. Hindi po siya nahihipot, nahawakan o nakikita. Ang Diyos nating sinasambay, Diyos ng karanasan. Nararanasan ng Diyos, totoo siya. Nagbabago siya ng buhay ng tao na lumalapit sa Kanya. No? Kaya let us repair our heart, our altar. No? Leviticus 6:13. "The fire must be kept burning on the altar continuously. It must not go out." No, yung ating binasa kanina. Kailangan daw ang apoy, no?
yung nagniningning na tuloy-tuloy, yung apoy doon sa altar. At hindi ito dapat mawala, kaya sa puso natin, never niyong payagang mawala yung fire ng Diyos sa puso natin. Doon sa ating heart, sa ating altar. Kasi pag nawala yung fire, wala. Lalamigin siya, manghihina. Totoong andyan ng testing, ang problema. Nandyan talaga yan. Pero, no, huwag nating hayang ito'y mawala. Kaya gusto ni Lord, let the fire must be kept burning on the altar continuously. No? So, tuloy-tuloy. The fire of God will not come down an empty altar. Hindi bababa ang apoy ng Diyos sa isang walang laman na altar. No? Kailangan ng puso natin puno ng pagmamahal, puno ng pag-ibig. No? Kasi pag puno yan ng galit po, hindi bababaan ng apoy yan. No? No? So kaya nga, as I conclude, ang conclude natin, ano sabi number 1? The altar is a place of sacrifice. Secondly, the altar is a place of sanctification, yung puso natin. Ito yung nililinis ng Diyos eh. The altar is a place where you can find your provision. The altar is a place where where God reveal Himself. No? The altar is a place where the fire of God comes down. Kaya nga, ngayong umagang ito, bababa ang presensya ng Diyos nang higit sa pagkilos kanina. Hayaan nating babaan tayo ng kaluwalhatian ng Diyos, ng apoy ng presensya ng Diyos. Mag-worship tayo sa Kanya, magpuri tayo sa Kanya, at nang mapuno tayo ng glory ng Panginoon. Pag ang puso natin nagliliyab, nag-aapoy, any negative na makapasok sa puso mo, no, hindi yan magtatagal. Matutunaw po yan. No? Andyan po ba tayo? Amen? Kailangan maging ready lamang tayo. Sabihin sa katabi nyo, humanda ka. Susunugin ng Holy Spirit ang lahat ng maruming bagay sa puso natin. No? No? Lahat ng pangit, susunugin ng Holy Spirit, tatanggalin ng Diyos yan. No? Yung mga inilalagay ng kaaway sa ating katawan, sa ating puso't buong kaisipan, lahat ng yan, when the fire of God, no, fall down in our hearts, in our mind, sabi roon, mabe-burn yan, masusunog yan. No? Kaya ngayong umagang ito, lahat tayo, mamaya pag-uwi natin sa kanya nating lugar, no, nag-aapoy ka. No? Amen po ba? No? Masarap nag-aapoy kay Lord. No? Yung makakatabi mo sa sasakyan, sa bahay, sa palengke, no, maiinitan siya kasi may apoy kang dala-dala. Spiritual fire po 'yun, no? Tumayo tayong lahat. Amen, amen. Sinimulan ng Diyos na nung tayo ma-born again, simulan ng Diyos nung tayo kumilala sa Kanya as Lord and Savior, tinanggap natin siya bilang Panginoon na tagapagligtas, nandyan yung apoy eh. No? Kaya nga sabi niya, gusto niya na manatiling tuloy-tuloy na nagniningas yung apoy doon sa altar. Kasi pag dumating ang mga masasama at pangit na bagay sa puso natin, hindi siya mananatili. No? Hindi natin iaalaw na manatili yung mga negative na yan. No? Kaya ang isang Kristiyano, makikita mo sa kanya na hindi niya inaalaw sa sarili niya na maghari sa kanya ang mga masasama at mga pangit na bagay na narito sa mundo. Ang gusto niya lagi ay ang gawin, ang tama, mabuti, kalugod-lugod sa Panginoon. No? So ngayon po umaga na ito, magpe-pray muna po tayo bago tayo muling babaan ng presensya ng Diyos ng Kanyang kapangyarihan. Yumuko tayong lahat at pumikitaas natin ang kamay natin sa Panginoon. God said, let the fire on the altar keep burning. At the evening till morning. Kapag ang puso natin ay nag-aapoy sa Diyos, walang malayo, walang malapit, sa isang nais na maglingkod at sumunod sa Panginoon. Wala siyang dadahilan malibang merong mabigat sa isang taong handang sumunod sa Diyos.
Lahat ng bagay ay magagawa kapag may apoy sa puso ng isang naglilingkod sa Panginoon. Awitin natin sa oras na ito. Lord, we want a pure heart unto you, Lord. Awitin natin saglit, a pure heart, that's what I long for. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Lord. Pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. Pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. Sing it again. A pure heart. A pure heart. That's what I long for. A heart that follows hard after thee. A pure heart. A pure heart. That's what I long for. A heart that follows hard after thee. A heart that hides your word. A heart that hides your word, so that sin will not come in. A heart that's undivided, the one who rules and reigns. A heart that feeds compassion, that pleases you, my Lord. A sweet aroma of worship that rises to your throne. Pusong dalisay, pusong dalisay, ang aking nais, Ang aking nais, nalikhain mo, O Diyos, likhain mo, Diyos, para sa akin. para sa akin. Pusong dalisay, Pusong dalisay, ang aking nais, ang aking nais, nalikhain mo, O Diyos, likhain para sa mo, akin. Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat, isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri. Sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Hanggang ko'y pagpupuri sa'yo lamang. Hanggang ko'y pagpupuri, Hanggang ko'y pagpupuri sa'yo lamang. Hanggang ko'y pagpupuri, Hanggang ko'y pagpupuri sa'yo lamang. habang tayo lahat na kayo ko nakapikit, nakataas ang kanang kamay, sabihin po natin ang panalangin na ito. Panginoong Yesus, marami pong salamat sa pag-ibig mo sa akin. Narito ang aking puso, naglalarawan ng isang altar.
sa iyong harapan. Nais ko, Panginoon, na ang aking puso gawin mong malinis, kaaya-aya sa iyong harapan. Iniaalay ko sa iyo lahat ng meron sa aking puso. Pakalinisin mo po ito. Pakabanalin mo po ito. Mangusap ka sa aking puso upang matupad ko ang mga pangarap mo sa buhay ko. Handa ako, Panginoon, na sumunod sa iyo, maglingkod sa iyo. Marami pong salamat. Puspusin mo ako ngayon ng iyong kaluwalhatian. Narito ang buhay ko. Inihahandog ko sa iyo. Ikaw na ang tunay na maghari at masunod sa buhay ko. Ito po aking panalangin. Amen. Yes, Lord. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Let the Shekinah glory fill us this morning. Let's sing this song. Yes, hallelujah. Amen. The Holy Spirit ang Holy Spirit ay handang mangusap sa ating mga puso individually. As we walk, as God, as the Holy Spirit moving in our midst this morning, may pangungusap siyang gagawin sa ating mga buhay. Maaring meron po sa ating minsan nakakaranas ng nag-struggle, nagugulumihanan. Meron tayong mga hinaharap na mga trouble, may mga pinagdaraanan, may mga karamdaman at sakit. Yes, hayaan natin na ang glory ni Lord ay bumaba sa ating kalagitnaan at mapuno tayo at manatiling nag-aapoy ang ating mga puso sa Kanya. Let the Shekinah glory come down in our hearts in this place. Yes, Lord. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. We wait for you. Amen, amen, Lord. We wait for you. We wait for you. To walk in the room. We wait for you. We wait for you. Yes. Yes, Holy Spirit. Move upon your people. We wait. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. To walk in the room. Sing, Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory, come down. Shekinah glory, come down. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory, come down. Shekinah glory, come down. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory, come down. Shekinah glory, come down. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory, come down. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory, come. Shekinah glory, come. Release the fullness. Yes, Lord. Release your fullness, Lord. Release your power, Lord. Release, Lord, your anointing.
Yes, Lord. Hallelujah. Yes, the Holy Spirit, the fire of the Holy Ghost, fall down upon your life. Yes, here we are, standing in your presence. Yes, Lord. Yes, Holy Spirit. Yes, oh, hallelujah. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Yes, you move, we want more. You speak, we want more. You move, we want more. We want a fullness. You move, we want more. You speak, we want more. You move, we want more. We want a fullness. You move, we want more. Yes, Lord, you speak. We want more. You move, we want more. We want a fullness. You move. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, the power of the Holy Ghost filled us this morning. The fire of the Holy Spirit. Hallelujah. Yes, Lord. The fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. The fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Oh, la la ba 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 ba. Yes. Let the fire of the Holy Ghost consume every bad spirit, every negative spirit in our hearts. Consume, Holy Spirit. Let the fire burn in our hearts. Let the fire of the Holy Ghost fill us. Oh, be healed in Jesus' name. Be delivered. Be delivered. All the words of the devil, we cut you, we destroy you. In Jesus' name. Upon the people of God. Yes, yes. Oh, let the fire of the Holy Ghost, the fire of the Holy Ghost fall down upon you, wherever you are. Yes. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah, release the fullness. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Yes, oh God. Yes, let Shekinah glory fill us. Release the fullness. Yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, yes. Yes, yes, Lord. Hallelujah. Yes. Oh. La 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 bara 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 bariante. There is deliverance happening. May nangyayaring kalayaan. May nangyayaring kagalingan. May nangyayaring himala. Yes. The Holy Spirit deliver you. The Holy Spirit heal you. The Holy Spirit empower you. The Holy Spirit strengthening you. Oh,
Yes, Lord. Yes, Lord. Ora la la ba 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 kanda. Ay ay la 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 ba kanda la ba kanda la ba kanda. Where the Spirit of the Lord is, there is liberty, there is joy, there is freedom, there is power. Hallelujah, hallelujah. Ora la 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 bara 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 bara. Ay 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 la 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 bara bara bara. Ora la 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 bara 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 bara. Ay ay la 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 bara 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 bara. Shakara la bakanda. Yes, yes, yes. Yes, Lord. Thank you, Lord, for the victory. Thank you, Lord, for the shakara bakanda. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, shakara bara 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 bara. Yes. Thank you, Lord. Come on, come on, come on, people of God. The fire from heaven comes down. The fire from heaven comes down in our hearts. Hallelujah. Hallelujah. Yes, worship the Lord, worshiping the Lord. Open your mouth. And God, the Holy Spirit, fill us this morning. Hallelujah. Yes, oh Lord, yes, oh Lord. Yes, oh Lord. La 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 bara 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 bara. Raba ba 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 yande. Ya karala bakanda la bakanda. Yes, the Holy Spirit impress upon my heart every sickness, every trouble in your life. Every hindrances, all the words of the enemy shall consume by the fire of the Holy Ghost. Nasunog na, tatapok na lahat ng gawa ng demonyo sa ating buhay, sa ating pamilya. In the name of Jesus. Yes, be healed, be delivered. Yes, receive it, receive it, receive it in the name of Jesus. In the name of Jesus. We are free to dance. We are free to run. We are free. We are free. We are free. We are free. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Amen. Woo. Amen. Woo. Amen. Everybody dance and run in the Lord. Hallelujah. Let's celebrate the goodness of God. Through you the blind will see. Through you the mute will sing. Through you the dead will rise. Through you all hearts will praise. Through you the darkness flees. Through you our sings, I am free. Come on, we will sing, I am free. I am free. Come on, we will run. Say, 'cause I am Free to run. Everybody run. We will dance. I am free. Everybody dance. Galaw-galaw ang katawan. Hallelujah. I am free to live for you. I am free. Come on, we will shout, I am free. I am free. Hallelujah. Through you the kingdom come. Through you the battles won. Through you I'm not afraid. Through you the price is paid. Through you there's victory. Because of you my heart sings. I am free. I am free. I am free to run. I am free to dance. Hallelujah. I am free to live for you. I am free. I am free. Through you. Say, Through you the kingdoms come. through you. Through you the battles won. Through you. Through you I'm not afraid. Through you the
is made. Through you there's victory. Because of you my heart sings, I am free. I am free. I am free to run. I am free to dance. Hallelujah. I am free to live for you. I am free. Whom the sun sets free. Whom the sun sets free is free indeed. Amen. Hallelujah. Whom the sun sets free is free indeed. Whom the sun sets free is free indeed. Whom the sun sets free is free indeed. I am free to run. I am free to dance. I am free to live for you. I am free to live for you. I am free. Come on, everybody. We will jump. We are free to jump. Come on, church. 'Cause I am free to jump. I am free to jump. 'Cause I am free to live for you. I am free. I am free. Freedom. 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 No more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. No more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. No more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. No more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. Come on, let's celebrate. Hallelujah. Clap your hands. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Freedom. Freedom. Hallelujah. Woo! Amen. Amen. Sabihin mo sa iyong katabi, pinalaya ka na ng Diyos. Sa kabila, pinalaya ka na ng Diyos. Malayang malaya ka na. Amen. I-declare natin, malayang malaya. Amen. Malaya. Malayang malaya. Here we go. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Malaya. Malayang malaya. Malaya. Malayang malaya. Malaya. Malayang malaya. Malaya. Malayang malaya.
gumawa, naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Sa kasalanan at ang kalungkutan, hinawin niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malaya, malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y hinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, hinawin niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw! Malayang sumigaw! Oh! Malayang sumayaw! Malayang lumundag! Malayang lumipad! Malayang sumayaw! Oh! Malayang sumayaw! Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw! Malayang sumigaw! Oh! Malayang sumayaw! Malayang lumundag! Malayang lumipad! Malayang sumigaw! Woo! Malayang sumayaw! Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Hallelujah! Yes, to God be all the glory, honor, and power, and praise. Amen, amen. Thank you, Lord. Makaupo na po ang lahat. Hallelujah. Para na tayo nasa langit. Amen. Praise the Lord. Napakasarap pong magsama-sama ng mga tagalangit. Kahit narito pa tayo sa lupa, hindi tayo talagang tagalupa. Temporary lamang po tayo rito. No? So, thank God for the victory. Amen. Ngayon po, dadako tayo sa isang mahalagang gawain at pangunahan po tayo ng ating Pastora Rio para sa ating pong giving natin kay Lord. Amen, amen. Thank you, Lord. Sige po. Magandang umaga po sa bawat isa, mga kapatid. Are we enjoying the presence of God? Okay. Halatang-halata na po yung nagkakaedad, hinihingal, but nevertheless, ang strength ng Lord nandoon palagi. Amen? Now, since na-discuss po ni Bishop na nakikita ng Diyos yung attitude ng ating pong mga puso, now, ito po, itong ating gagawin ngayon, it really reflects o nagmamanifest yung attitude ng puso ng isang Kristiyano. Okay? Tandaan po natin, itong ating gagawin, it always signifies yung level ng ating faith kay Lord. Kahit po gipit, pero meron tayong portion na inilaan para ibigay yung para kay Lord. Huwag mong angkinin yan, hindi iyo yan. So madalas na po sinasabi natin yung malachi, hindi, malakay. Yung malakay, no, madalas natin kino-quote, pero tingnan natin yung ating pong attitude ng ating mga heart. Okay? Now, as we give, of course, nakikita dito yung ating pananampalataya, yung level. And I do believe, mga kapatid, lahat po tayo matured na pagdating sa topic na to. I don't want to elaborate it more, but nevertheless, gusto ko lamang pong bigyan ng konting pansin o diin yung mga problema po natin pagdating sa pagbibigay. Kasi ang isa rin pong bagay na kailangan mong maunawaan, yung level ng pagbibigay mo,
nagmamanifest din po dito yung pong pagtitiwala mo kay Lord. Sino po rito nagtitiwala kay Lord? Amen? Sige, titingnan natin mamaya yan. Okay? Sino po rito, mga kapatid? And of course, kung ikaw ay magandang steward ng ating Panginoon, kung ano man po ang nilagay niya sa iyo, naniniwala ako, kung ano yung ipinagkatiwala niya sa iyo, yung portion na kanya dapat ibibigay mo ngayon. Huwag mong sabihin sa akin, pinaghirapan mo yan. Okay? Totoo naman. Pero ang tanong ko sa iyo, saan nanggaling yung lakas na ginamit mo para kumita? Sino ang nag-ingat sa iyo sa mga panahon na ikaw ay lumalabas? Sino ang nagbigay ng talino mo para ma-acquire mo yung mga blessings na meron ka ngayon sa iyo? Hindi naman sa iyo yan eh. Lahat kay Lord. Now, some problem lang bibigyan natin. Okay, bago po tayo mag-start. Kasi yung iba hindi nag-enjoy ba kayo pagdating po rito? Yung iba kasi, ay, offering na. CCR muna ako. Diyos ko, ang tagal sa loob ng CR. Pagkatapos ng pagpasa ng tsaka lalabas. Dapat po, pagka tayo ay panahong ito, nag-e-enjoy ang ating mga puso. Amen? Kasi may mga nagbibigay na kuripot. Stingy giver. Ayaw ni Lord John. At walang kuripot sa J. Blue family. Extravagant po dapat ang ating pong attitude. Amen, mga kapatid? Kaya nga sinasabi, even during the times, Israelita sa Malakay, sa Malachi, chapter 3, no, nakakalimutan po nila na walang bagay na meron ka nang wala si Lord sa naganap na yan. Okay, merong kinalaman. Pangalawa, meron pong mga nagkakaloob ng may pusong covetous. Hindi mo pag-aari yan. Naalala ko po si Ananias sa si Safira. Namatay Safira. Naalala niyo yon? Si Safira? Namatay Safira. Di ba? Namatay Safira si Safira. Hindi niya ibinigay. Ito na ba lahat ang napabentahan? Opo, hindi pala. Naku, wag po tayong ganun. Hallelujah. Ano pa? Huwag kayong magbibigay mga leftover. Yung mga tira-tira. Tsaka huwag niyong ginagawang basurahan ng church. Okay, halimbawa, kasi one way of, sharing, gusto ko lang i-share sa inyo to. Pag meron pong nagpapatawag, sino po ang pwede magkaloob? Any kind. Hahanapin yung mga manika na putulang ulo, mga jeep-jeepa na walang gulong, at yun pong ginagawa. Yung mga TV nila na hindi na po gumagana, mga channel, yun ang ibinibigay sa church. Is that a kind of offering that we want and give? So, wag tayo magbibigay ng leftover. Anything that you do to the least of our brethren, you are doing it to God. Amen? So, very important po itong ating mga dapat. So, alam ko rin, may reward pag nagkakaloob. Yung gusto ni iba, reward muna eh. Hindi. Meron pong dapat kayong gawin. Magkaloob ka, tsaka merong reward dyan. Yung iba nag-iintay ng reward, hilig-hilig natin yun. Dalawa po sa nagkakasundong partido, dapat po sumusunod tayo sa mga nakastipulate doon po sa kontrata. Ang Bible po, inilagay ng Diyos, it is between God and us. So whatever you do, sumusunod ka ng tapat, lahat na nakastipulate dito, ibibigay ng Diyos sa'yo. Sino pong gustong tumanggap? Siksik, liglig, nag-uumapaw. Sino po? Titingnan natin ang attitude ng puso. At ngayon pong lahat, tayo pong ay dudulog mula sa ating puso. Siyempre, sa ating Diyos na alam natin, kayang-kaya niya kahit ng pinakamahirap na bagay, kung ano man ang kinakaharap natin ngayon. Amen? Shall we bow down our heads right now? Hawak niyo po ba? Huwag niyong iuutos sa inyong mga anak yung pagkakaloob. You yourself, you have to offer it. Kasi parangal mo yan kay Lord, pagpapasalamat. Kasi yung iba, nakibigay mo nga, kasi kapatiran, tamad tumayo. Wag! Kaya nga sabi ng Lord, offer yourselves. Hindi mo pwedeng i-offer ang sarili mo na hindi mo kayang i-offer yung mga bagay na susunod sa iyo. Like our money. Everything na meron tayo, galing kay Lord. Amen? Sige po, tayo pong lahat tayo yumuko. Hallelujah. As we lift up, Lord, everything that you have entrusted upon us,
Lord, kanina po, salamat. Ibinigay namin lahat sa iyo. Kami po'y nagpupuri, nagpapasalamat, lumuluwalhati, and we want, Lord, na ito po'y mag-manifest sa aming pagkakaloob. Sa oras na ito, dakilang Diyos, ito pong lahat ay galing sa iyo. Wala pong bagay na hindi na i-withhold ng bawat isa. Thank you, Lord, for the wisdom. Thank you, Lord, for all the means, trabaho, negosyo. Thank you, Lord, for your protection. Thank you, Lord, that you didn't even allow any works of Satan to steal everything that you have entrusted upon us. Thank you even, Lord, for the strength. Kung walang lakas para magtrabaho, hindi kami makakapag-work. Everything, Lord God, it's all about you, O God, in our lives. Kaya, Lord, hayaan mo mag-manifest ang attitude ng aming puso. Lalo't higit, O Diyos, sa oras na ito, ibibigay namin ang aming pong handog. Una, ang aming sarili. At pangalawa, narito ang aming pong tithes and offering. I pray for your mighty hands, O Lord, and bless ang lahat ng mga envelope galing sa puso ng inyong mga lingkod. At ako po'y naniniwala, whatever you have stipulated from your commands, from the Bible, from your word, as we obey, there is such a kind of blessing supernaturally in giving. And I declare it over the lives of your people. I declare that you move mightily, miraculously, even, Lord, the things that truly we are praying and we are hoping. Salamat, Ama. Naniniwala ako, kayo po, O Diyos, ang maluluwalhati sa aming gagawing ito. Kaya maingat, O Diyos, ibabalik namin lahat ng papuri, pagsamba, pagluwalhati at pasasalamat. Pinupuri ka namin. In Jesus' name we pray. Amen. Si Yahweh ang tanging Diyos, may gawa ng lahat ng mabuti. Ang lahat ng nilikha mo'y sumasamba sa iyo. Ang aming bayay, pinupuri ka, itinataas, dinadakila. Ang aming puso'y isang umawit sa'yo. Mapalad ang bayan na iyong ipinugod. Mapalad ang bansang sa'yo lamang sumusunod. Manhalig at manahan sa aming pagpupuri. Ikaw lang, O Si Yahweh ang tanging Diyos, may gawa ng lahat ng mabuti. Ang lahat ng nilikha mo'y sumasamba sa iyo.
Hallelujah, hallelujah. Pinupuri ka namin. Hallelujah, hallelujah. Pinupuri ka namin. Mapalad ang bayan na iyong ibinukod. Mapalad ang bansang sa'yo lamang sumusunod. Maghari ka't manan sa aming pagpupuri. Ikaw lang, O Diyos. Mapalad ang bayan na iyong ibinukod. Mapalad ang bansang sa'yo lamang sumusunod. Maghari ka't manan sa aming pagpupuri. Ikaw lang, O Diyos. Ikaw lang, O Diyos. Ikaw lang, O Announcement. Amen. Dako po tayo sa ating announcement. Yan. Please stay po after the service dahil meron po tayong eating fellowship. At ito po yung mga upcoming trip po ni Bishop. Natapos na po yung sa Palawan and sa Cagayan de Oro. And ngayon naman pong November 23 to 26 ay sa Davao. Kaya patuloy po nating ipag-pray po ang kanilang mission trip. And yan nga po ang ating concert for a cause. Malapit na po. Sa December 10 na po gaganapin. And sa mga gusto pa pong bumili po ng ticket, pwede po nating i-approach si Ate Therese and si Pastora Chic po after the service. And patuloy po tayong manood ng ating Speak Life every Monday po yan ng 7 p.m. And sa mga gusto pong mag-record, maging sa mga taga-Camellia po and Sagana, pwede po nating i-approach si Sister Mai po and maging si Goy po. And Tinig ng Pag-asa po, manood po tayo every Thursday and Tuesday po yan ng 7 p.m. sa ating Facebook page. And ayan po, every Friday po, meron po tayong prayer meeting ng 7 p.m. po, dito po yan sa church. And patuloy po tayong mag-join po sa ating spiritual feeding po, every Tuesday po yan, via Zoom ng 8 p.m. po. I-encourage din po yung buong worship team po na maka-join po dito po sa ating spiritual feeding. And ang ating mga discipleship trainings po, kay Sister Clyde po, yung kids po, youth po kay Brother Neil, young adult kay Brother Shalem and Sister Iyay, adult women kay Sister Arlene, adult men kay Brother Rio, and senior adult po kay Rev Estela. And para po sa ating mga online prayer gatherings, sa mothers po, sa fathers po, every Monday to Saturday po yan ng 4 a.m., mothers, Monday to Saturday ng 5 a.m. And pastors po, every Monday to Friday ng 5 a.m. din po. And last but not the least po, mag-subscribe po tayo at mag-like and follow po sa ating social media accounts. Sa Facebook po, Jesus Be Lifted Up Church. And sa YouTube naman po ay JBLU Church. Yun lamang po.
Amen. Sige po, bago tayo dumako sa ating ordination, ay meron lamang po akong babasahin. Matthew chapter 9. Matthew chapter 9, verse 36. Ayan. But when he saw the multitudes, he was moved with compassion. Na makita daw ng Panginoong Sus ang napakaraming tao na habag siya sa kanila. Because, bakit? They fainted and were scattered abroad, as sheep having no shepherd. So dito po makita natin ang Panginoon nung nasa lupa, nagmi-mission din po siya. Kaya yung ginagawa po namin ni Rev. Stella, ni Pastor Rio, ni Pastor Lito, ng ating makapastoran, ng mga taga Mindoro nating pastor, ginagawa po yun ng Panginoon, tinutularan po natin siya. Nang makita daw ng Panginoong Sus, ang napakaraming tao, he was moved with compassion. Nahabag siya. Kaya nga, we need to see what Jesus see. Kailangan makita natin ang nakita ng Panginoon. Napakaraming tao. Kaya pag nagpupunta po kami sa mga probinsya, very hinug na ang mga aanihim. Napakarami pong hindi pa nakakakilala kay Lord. Kaya po nakapagbukas tayo sa Zambales. Yan, nandun po si Pastor Dong, no? At yun po, kabubukas lang natin sa Cagayan de Oro, sa Balubal. Nakita po ninyo, no? Ang dami pong bata, 100 plus. At ang dami po rin tumanggap kay Lord doon at may church na po tayo doon, no? At ito naman po sa mga mahal sa buhay ni Pastor Mercy. Yan, papunta po tayo doon. Kaya ito pong mission na ito, hindi man po kayo nakakahayo pa sa probinsya, kami lamang po. Yung kaligtasan ng mga kaluluwa doon, malaking bahagi po ninyo yun. May bahagi po tayo. Kaya nga po, hindi man tayo nakakapag-preach o nakakahayo, andito po ang mga lingkod ng Diyos para i-mission, i-reach out yung mga unreached people. Ano po? So kaya itong mission natin, kita po ng Diyos ang heart natin. Kaya when you give, you will receive. No? The principle of sowing and reaping. Hindi tayo pwedeng umanay na hindi tayo nagtatanim. Tama po ba? So magtatanim po tayo ngayon para sa kaluluwa po. Tayo mag-pray. Lord, i-bless niyo po ang aming mission offering na ito. Ito po'y tunay na magamit lamang sa pagliligtas pa ng mga kaluluwa sa mga probinsya, sa mga ibang lugar, Panginoon, na hindi pa nakakarinig ng iyong salita. I-bless niyo po ang iyong mga anak at magbibigay kami galing sa aming mga puso. Ikaw ang nangako, Panginoon, ang nagbibigay, bibigyan mo. Ibabalik mo ng siksik, liglig, tumaapaw. We thank you, Lord. We honor you, Father God. We give you praise in Jesus' name. Amen. Amen. Ayan. Sige po. Hi, Ate Shirley. Praise God. Amen. Thank you, Lord. Brother Michael, ng 2 chair. Diretso na tayo. Habang nagbibigay po para sa mission, yan po ay kusang loob, bukal sa loob po ninyo, no? At 2 chair dito sa harapan natin. Sige. Po muna kayo. Matagal pa. At pakiayos yung ating marching dyan. Goy, pag nag-start ng dito sa harap. Yan. Dito. Yan. Yun. Okay. Ayan. Sige. Yung pong naka-assign ng inyong pastor, kung sino magdadala ng oil, ng Bible, andyan po sa likod. At saka may robe po tayo. Yung sas, yung stola po, no? Ayan. Sa akin yung... Pakidala na rito yung robe ko, tsaka yung... Tatlo yun eh. Ayan. Sige.
Una po sa marching si Pastor Lito, si Pastor Ram. I-line po yung pagkakasunod-sunod ng inyong leader. Yan. Magdala ng oil, tapos Bible, sas, robe, at saka ring. Ayan, 5. Sige, ako na lang. Papasok pa ako daw. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always Akin na, stop. Pangkawit sa mga tupang nawawalay. Kaya yung merong pangkawit, hindi sa kawit ni kamatayan to. Pag may naalala yung tupa, kakawitin para yung robe. Pastor Rashik. Goy, ulit. Into your arms I am secure. All of my life, overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. Into your arms I am secure. All of my life, overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to Amen. Purihin po ang Diyos ngayong umagang ito. This day is a very special day to our new ordained nating pastor, na kung saan ay nakita ko po sa kanila ang kanilang dedikasyon, ang kanilang pagmamahal sa Diyos at sa kaluluwa. At sa panguna ng Pastor Rio ay ginabayan ng ating pastor ng Batulao at Kalaka, na nakita ko po ang bunga ng kanyang paglilingkod at narito po sila, no? Nakasama po ang mga taga Batulao, nagwi-witness sa ordination ng kanilang pastor, at ang Pastor Lito rin, sila po'y bunga ng ating Pastor Rio na sa matagal na panahon inalagaan, tinrain, kahit umaayaw sila tumatakas. Pareho pong dati matigas ang ulo nitong dalawa, pinagtataguan si Pastora, pero wala silang nagawa kundi talagang kinawit sila nung ating pangawit dito, no? So ordination, the word ordination comes from the Latin word means to set in order. Yan, no? Iseset sila sa ayos. Saan ba sila talaga nararapat? At yun nga po sa kanilang pagpapastor. To arrange or to appoint, no? To ordain someone means to officially appoint that person to an office and to regulate his or her ministry activities. Yan. Katulad po ng ginagawa na nila ngayon, no? Sabi ng Deuteronomy chapter 34 verse 9, Now Joshua, son of Nun, was full of the spirit of wisdom, for Moses had laid his hands on him. So the people of Israel obeyed him, doing just as the Lord had commanded Moses.
So si Joshua raw po na anak ni Nun ay puspos ng karunungan, no? Dahil nilehen sila ni Moses, si Joshua pinatungan ng kamay. At ang buong Israel daw sinunod sila si Joshua, no? So kaya nga Pastor Lito and Pastor Miller, your calling as a pastor is sacred. Sagrado yan, no? Mas mataas pa yan sa presidente. Ang presidente, 6 years lang. Pero ang pastor, habang may hiningat buhay tayo, ay walang patid ang paglilingkod sa tao at higit sa lahat sa Diyos, no? Your calling as a pastor is a high calling. Napakataas niya, no? Mataas pa yan sa mga politiko. Kaya as a pastor, the word pastor, meaning, ang pastor talagang hindi nawawala yung mag-pray, letter P. Prayer, talagang everyday babad tayo sa prayer. At ang pastor, ina-assistahan yan, assist. No? Kaya andyan kayo, nag-a-assist sa inyong pastor, galing pa ng Batulaw, talagang nag-a-assist sila, sinusuporta ng pastor, tama po yun. At ang pastor, the word pastor, letter S, submit. No, nagsasubmit ang pastor sa kanilang head at yung mga leader naman niya, nagsasubmit sa kanilang pastor. So, nandun po yung submission. No? Letter T, treat. Ang pastor, tinitreat po yan. No? Pagkaarawan ng pastor, kita nyo, dito po, tsaka sa Kalapan, no, ay nagplano po sila nung nakaraang nag-60th birthday ako, alam po ninyo, nagplano din po sila doon, nagkaroon ng celebration. No, kaya ang pastor, tinitreat po yan. No? Ayan. So, kaya mamaya, pastor, may magpapa-Jollibee sa inyong dalawa dyan. Sama nyo ako, ha? Ayan. Joke lang. Oh, pastor, the word pastor, obey. Ayan. Ang pastor, dapat talaga yan masunurin, no? At sinusunod din siya ng nasasakupan niya. Dahil Hebrew 13:17, alam po niyo yun, nasa Bible. No? You need to obey and submit to your pastor. Ayan. Respect, the word R, no, sa pastor. Ang pastor, nire-respeto yan. Kaya kailangan ng mga pastor ay talagang kagalang-galang, no? Pag nakita nyo ang pastor nyo, nakatawa na yung sapatos, palitan nyo naman, no? Ayan, no? Hindi pa naman nakangiti mga sapatos namin. Ang gaganda nga, ayan, no? So, kailangan ng pastor kagalang-galang, no? At nire-respeto talaga po yan, no? Jeremiah 3:15, sabi roon, I will give you the pastor, the shepherds, who will teach you the knowledge and understanding. Yan. Binigyan tayo ni Lord ng pastor na magtuturo sa atin ng kaalaman, na igagayad po tayo, kaya nandyan ang ating mga pastor. No? So kaya nga po, narito ang Bible. Unahin natin ang Bible. Ayan, Bible muna. Ayan. Sige, dito po kayong dalawa. Kabila naman si... Ayan. Ayan, ha? Tayo kayong dalawa. Tayo. Matapos kong basahin matapos ko i-exhort ito, no, tatanggapin niyo yung Bible. I solemnly urge you in the presence of God and Christ Jesus, Pastor Lito and Pastor Miller, who will someday judge the living and the dead, when He comes to set up His kingdom. Preach the word of God. Be prepared whether the time is favorable or not. Patiently correct, rebuke, and encourage your people with good teaching. Ipangaral nyo daw ang salita ng Diyos, napapanahon man o hindi. Kaya tanggapin nyo ang salita ng Diyos. Sige, tanggapin yung dalawa. Abot nyo. Palapakan natin ang Panginoon. Ayan. Ayan. Thank you, Brother Engineer. Amen. 3 parts of your life, Pastor Lito and Pastor Miller. Yung nga, nabanggit ko na kanina, prayer. And then sa buhay nyo ay merong power ng Holy Spirit, katulad na naranasan natin kanina. At yung nga, hindi pwedeng mawala ang pangangaral ng salita ng Diyos. No? Prayer, power, preach. Ayan. No? Andito ang inyong mahal sa buhay, Pastora Mercy, and yung anak mo nandito. No? Ayan. Kasi sa pagpapastor, importante yung 3 C's. 3-letter C's. Confirmation from the Lord. May confirmation siya mula kay Lord. Na nakita ko naman ng dalawang pastor na ito, talaga may confirmation sila na sila'y tinawag talaga ng Diyos, no? At ganun din confirmation by the fruit of their service, yung bunga ng kanilang paglilingkod. Ang sagana ngayon, lumalago, ang Batulaw, no? Nakita natin yung bunga ng paglilingkod nila kay Lord, no? And confirmation by the loved ones.
yung loved ones ni Pastor Lito, andyan ang Pastor Mercy, mga kapatid niya nandito, at ganoon din si Pastor Miller, ang kanyang mga mahal sa buhay, no, nandito. So kaya nga, kailangan natin silang i-ordain. Bakit natin sila kailangan i-ordain bilang lehitimong pastor at lingkod ng Panginoon? Why we need to ordain people? Number one, to confirm His calling. Kino-confirm natin yung calling nila. No? Tandaan nyo, there are 3 H's your calling. Number one, your calling is a higher calling. No? Highest calling yan. High, napakataas. Pangalawa, holy calling. No? Banal ang pagkakatawag sa atin. Pangatlo, heavenly calling. Hindi tao tumawag sa inyo, ang Diyos. No? Ang Diyos na hari ng mga hari ang tumawag sa inyo. So, dahil ang Diyos ay mahari ng mga hari ang tumawag sa inyo, ang robe, ayan, suot natin ang robe. Ayan, sister, ayan, isuot nyo sa kanila yung robe. Sige. Ayan, kaliwa muna, suot ang kaliwa. Ayan, tapos kanan. Ayan. Sige, okay. Pakiano mo yung tali. Ayan. Amen. Robe is symbolizing the righteousness of God, the glory of God. Nililimliman sila ng glory ng Panginoon ngayon, no? Ng covering. Yan ay mandate ni Lord sa atin, yung white na yan, no? At sunod natin yung stola o yung sas, yan. Sige po, kayo na. Dalawang bahagi po yan. May kaliwa at kanan. Mother, dito po. Yan. Sige po, iyan. Yan. Opo, kanan, yan. Tama po. Yun. Hindi, sa harap. Dito. Ayun. Ayan. Okay. So, nakita po natin, ang istola o sas na ito ay may dalawang pamatok. Kumbaga sa yung kaliwat kanan, no? Ayan, meron silang nasa left and right. Sabi ni Lord, Matthew 11:29, my yoke is easy and my burden is light. Yung pamatok ni Lord, no? Kaya po yung sas na yan, no? Yan po ay symbol of responsibility. Kaya po yan dalawang side, left and right. Yung pong side, o itong nasa left na ito, ay sumisimbolo po yan kay Jesus, no? At yung right, sumisimbolo sa person, sa pastor, no? And that is the sign, yung sas din po is identity, yung kanyang pagkakilalan, si Jesus at ikaw, no? So kaya nga po, yung sas na yan, ay nagsisimbolo yan ng ikaw ay talagang hinirang ng Diyos bilang binibigyan niya ng authority, no? Ng kapangyarihan. Kaya dadalhin yung ring, ayan. Sige, pakiano ng ring. Ayan. Ayan. Sige, isuot sa kanya, isuot nyo. Yan, ring is symbolizing reconciliation and authority. Diba, tanda natin yung parable of the prodigal son, yung alibugang anak. Nung bumalik sa kanyang ama, sinuotan ng singsing. Simbolo na nire-reconcile siya sa kanyang ama. Binabalik yung dati nilang magandang relasyon, reconciliation and authority. No? Ang prinsipe, pagka siya ay mawawala na ang ama niya, sinusuotan siya ng singsing. Para yung authority ng galing sa ama, ibinibigay sa anak. Siya yung susunod na hari ng palasyo. No? Dahil mawawala na yung ama. Hindi naman ibig sabihin, mawawala na itong dalawa. No? Sinuotan sila ng singsing. Sinuotan sila ng singsing, simbolo ng authority. Ayan. No? Ayan. So, ang oil, ayan, ay, ayan, dito na lang. Ayan. Basta, bra. Ayan, dito na lang. Oil, simbolo ng Holy Spirit po ito, na i-anoint ko po sila mamaya. At tatawagin po natin, Pastor Rio, dito po, Reverend Stella. Ayan. Katuwang natin sa pagpe-pray po sa kanila. At narito ang staff, no? Uunahin muna natin. Pagpe-pray, Pastor, ang staff, simbolo nito ng, ito'y ginagamit ng pastol sa lumang tipan, no? Bilang pangawit nga. Pagka talaga may tupang literal na hayop na nawawalay sa karamihan, ito ginagamit to, kinakawit yung ulo.
binabalik doon sa kawang kasi naliligaw eh. No, minsan pag may matigas ang ulo, papaluin naman ito. No? Kaya ang ginagamit yan. Kaya wag mo nang papaluin pag may nagloloko sa Batulaw, ha? Paalalahanan mo lang. Ngayon, kung malaki pa sa'yo, baka ikaw pang, wag mong ano yun. Ayan. So, kaya, thank God, ikaw muna ang ating luluhod doon. Tapos mamaya, ipapasa ko naman yan kay Pastor Lito. Okay, ikaw muna, luhod doon. Ayan. At ang oil, hawakan mo ito. Pastor, sa kanan. Ayan. Amen. Nasa ng oil. Ayun. Okay. Basahin po uli natin yung kanina. Sabi ng Psalms 23, verse 4, Yet though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For thou art with me, your rod and your staff, they comfort me. Yan pong rod, ginagamit din po yan sa pag-aliw. No? Hindi po lang basta sa pamalo o pangkawit. Your rod and your staff, they comfort me, sabi ni David. So kaya nga po, sa Exodus 17:9, Moses said to Joshua, choose some of our men and go out to fight the Amalekites. Yan, pinapili niya si Joshua ng mga tao para makipaglaban sa kaaway nila. No? So kaya narito po ang oil, simbolo ng Holy Spirit, na ipapahid po natin sa Kanya. Amen. Ituon po natin lahat ng kamay natin sa kanila. Yung mga key leader ng Batulaw, pumunta po rito. Sila Madam, ayan. Sino pa? Si Aisa, oo. Gladys, ayan. Ayan. Punta kayo dito. Si Kelly, si Moan, Yuan, ayan. Gina. No, sila po yung mga key leader natin doon. Ayan, nandito po sila. Si Agnes, no? Sige po, ayan. Punta kayo dito. Ayan, diyan kayo, ha? Sige po, ito nating lahat ang kamay natin sa ating Pastor Miller. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, narito po ang buong leadership ng J-Blue Family Batulaw at ng main church, kasama ang Pastor Reverend Stella at ang mga kapastoran. Lord, bilang yung lingkod, Panginoon, Senior President Pastor ng Jesus Be Lifted Up Church, ay ino-ordain ko, Panginoon, sa kapangyarihan binigay mo sa akin at sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, ang iyong lingkod na ito na si Pastor Miller. Lord, as anoint this oil, Lord God, I release unto him, Lord, the anointing from heaven, O God. The authority comes from God, the fire of the Holy Ghost. Lord God, let your covering surround him at maganap niya ang mandate na ipinagkatiwala mo po sa kanya. O God, let your fire, O God, burn upon his heart, Lord God, in Jesus' name. At Lord, simula po ngayon, siya'y lalakad lamang at gagampanan ng tungkuling iniata mo sa kanya. Bilang yung pastor ay mangalaga ng tupa, Panginoon, at humayot ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan. Salamat po, Ama. Lord, dinideklara ko na simula po ngayon, ang yung pabor, ang yung pagpapalay sa kanya ngayon at magpakailanman. Thank you, Lord, for the anointing, O God, na ipinagkalumo po sa kanya. I am trust his life unto you today and forever. Gawin mong napakamabunga ang kanyang paglilingkod sa iyo. Ang mga tupang nagmamahal, nagpapasako po sa kanya, lalago at uunlad, lalaki ang gawain mo po sa Batulaw at Kalaka at Karatig Bayan pa nito. Salamat po, Ama. I-bless niyo po siya, Father God, in Jesus' mighty name. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Ayan. Sige. Ngayon naman, Pastor Lito, narito ang staff o ang rod. No? Ito'y gagamitin mo rin sa pagkawit, no? Para kung may nalalayo, dalhin sa kawan para wag malayo at maligaw. At gagamitin din niya sa pag-comfort, no? Sa mga tupang medyo nawawalay. No? Kaya ikaw ay papanalangin din. Sige, Lord, ka rito. Amen. Tawagin natin Pastor Mercy at mga key-leader din ng Sagana. Ayan. Si ate, madam, si nanay. Ayan. Ayan, sa likod po. Dapat kanina. Sige, ayan, dito kayo sa likod. Ayan. Amen. Tuon po nating lahat ang kamay natin sa ating pastor. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, as your
servant of God, senior pastor, president of Jesus Be Lifted Up Church. Lord, sa oras na ito, I ordain, Lord, Pastor Lito Quintos, O God, in the name of Jesus, bilang lehitimong pastor, lingkod ng mga tupa, Lord, ng mga ngalaga ng tupa. O Father God, as anoint this oil, I release unto him, Lord, the anointing coming from God, the wisdom, the revelation, and the compassion for the souls. Lord, patuloy mong gawing napakamabunga ang ministering ipinagkatiwala mo po sa kanya. Patuloy siya maging matapat na naglilingkod sa iyo at marunong patuloy na nagpapasakop, Lord, sa nakatataas sa kanya. I release unto him, Lord, your blessing, your favor, O God, beginning this moment, Lord, in Jesus' name. Pagpalay mo po siya at ang mga tupang ipinagkatiwala mo po sa kanya ay patuloy na magpasakop at sumunod po sa kanya. Salamat, Lord, na marami. I entrust his life unto you. Ingatan mo siya habang nabubuhay at patuloy mo siyang pasaganain, O God, sa lahat ng kanyang gagawin. Lord, salamat. I release your blessing and favor upon him today and forever. Salamat po, Ama. Tunay nga, O Diyos, simula ngayon, siya po ay tunay mong lingkod na mamahal sa mga tupang ipinagkatiwala mo. We thank you, Father. I declare your blessing, your favor upon him today and forever. In Jesus' mighty name this we pray. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Congratulations sa inyong dalawa. Amen. Sige. Amen. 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 Okay. Diyan muna kayong dalawa. Bibigay natin ito. Okay. Bibigay po natin ng Certificate of Ordination. Jesus Be Lifted Up Church Incorporated, Sec Register, registration CM 201 507231 1009-008-548. Certificate of Ordination, this is to certify that Pastor Miller L. Loha has been ordained by the Jesus Be Lifted Up Church, Incorporated as minister of the Gospel of Jesus Christ. He has met all of the requirements of his body for recognition of such office. Further, by the site of ordination, he is duly ordained to perform all ministerial functions as accorded by the laws of the land and of compliance with the ordinance of God's holy church as set forth in the Holy Bible. We now pray for God's divine blessings and the power of the Holy Ghost to be manifested upon him, given this 13th day of November in the year of our Lord Jesus Christ 2022 in Bacoor City, Cavite, Philippines. President and Senior Pastor, Bishop Leonardo Lascano Bedanya Jr. Tanggapin mo, Pastor Miller. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. And Pastor Angelito Quinto. Ayan. Amen. Sige po, picture mo na. Picture. Sige. Ano ba? Congratulations. Praise God. Picture mo na po. Okay. Ngayon, family. Pastor Ria pala. Okay, silang tatlo. Yan, kayong tatlo. Gitna kayo, Pastora. Sige po, family po muna ni Pastor Lito. Family po ni Pastor Lito. And then, to be followed by the key leaders po ng Sagana. Sige po, family po muna. Immediate family. Dito na po kay Pastor sa gitna. Pastor, nandito po yung certificate. Dito po sa kabila para po pantay tayo. Lulubog po ang barko. Dito
dito ka. Dito ka sa kanila. Ayan po. Okay. Ayan, Pastor po. Tabi na lang po kayo. Okay po. Pwede pong tanggalin po muna yung mask para po makita yung inyong mga ngiti. Prepare na po ang mga key leaders po ng Sagana and Evangelista para po join na po kayo sa kanila. Okay po, mga key leaders ng Evangelista. Sige po. Sige po, pwede na po sila. Key leaders po. Okay po, wag po kayong aalis. Lahat po ng taga-Sagana at Evangelista, join po kayo sa kanila. Sige po, pakibilis na lang po. Lahat po ng from Sagana and Evangelista, sama po kayo sa atin pong picture. Pwede po yung nandito sa kabila, urong po ay move po kayo dito kasi hindi na po tayo pantay. Urong po yung iba dito ay move po kayo dito. Dito po yung mga nasa likod, baba na lang po kayo dito para po pumantay tayo. Yan. Okay po, next. Ang family po ni Pastor Miller, prepare na po. Thank you so much po. Mga family po ni Pastor Miller. Next po, mga key leaders. Sama na po kayo, key leaders po ng Batulao. Pastora, lahat na po ba yan? Lahat na po ito ng taga Batulao. Nag-join na po. Pwede pong pababa mo na. Okay po, so thank you so much po. Ayan, congratulations po sa ating mga new pastors, ordained pastors, Pastor Lito and Pastor Miller. So, praise God po. Inaanyayahan po ang bawat isa na tayo po ay tumayo para po sa ating closing prayer. Again po, walang uuwi after po ng service. We have our eating fellowship para rin po fellowship din po natin ang bawat isa. So again po, can we invite the worship team for our victory proclamation and ang ating pong closing prayer.
pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y Hallelujah, hallelujah. O purihin ka aming Diyos. Napakabuti mo. Wala kang katulad, wala kang kaparis. Panginoon, maraming salamat sa araw na ito kung saan sinamahan niyo po kami. Salamat, Panginoon, sa inyong mga biyaya at pagpapala, sa inyong pag-iingat, sa paggabay at pagkalinga sa bawat isa sa amin. Salamat, Panginoon, sa mga pinagkakaloob mo sa bawat isa. Panginoon, sa oras na ito, dinadalangin namin, Panginoon, ang bawat isa ay pagkalooban niyo po ng biyaya at pagpapala, pag-iingat, paggabay, pagkalinga at pagbabantay. Panginoon, sa umagang ito, pasalamat kami, Panginoon, sa lahat ng mga ginagawa mo sa aming mga buhay. Salamat, Panginoon, kung paano natugunan, Panginoon, lahat ng pangangailangan namin. Salamat, Panginoon, sa inyong katuruan na binaba sa oras na ito, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, kung paano mo kami ginagabayan sa aming buhay, kung paano mo kami tinuturuan sa aming mga dapat harapin sa buhay na ito, sa panahong ito, Panginoon. Maraming salamat sa pag-aarugan ninyo sa amin, sa inyong pagmamahal na walang kupas, Panginoon. Kaya nga, Panginoon, iniiwan namin sa inyo ang lahat ng papuri, pagsamba, pagdakila at pasasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon us, and God has given us shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen.
sundin anuman ang